Sayawan na. All right. Nice. All right, mga kaibigan. So, dito tayo. Nag-umpisa na tayo, no? So, magandang gabi po sa inyo. Kasama ko po si Direk Joey Manalang, ano? Hello. Yung pong Batikan, ha? Batikan na Kaya po. hindi na direktor, ha? Photographer. Ang dami pong talent niyan at isa po siyang singer, songwriter, composers. Wala na. Talagang nasa kanya na lahat. Ano? Yan po si Direk Joey Manalang. Okay. Hello. So, mga kaibigan. Thank you for inviting me. Narinig mo ako? Okay naman. Okay na. Naman. Alright. So, andito na rin si Sir Jim Paredes, naghihintay na sa kwarto, sa dressing room. May dressing room rin dito din, no? Yes, Okay, virtual klase, no? dressing room. So, yes. Okay, tawagin na kaya natin, para mas mahaba yung usapan natin, ano? Ha? What Saan natin? Ikaw, nasa iyo. Sa dressing room na siya, pwede, ikaw. Nagmi-makeup, ha? Buti nagpa-parlor ako ngayon. Oo nga, ako di na ako natuloy magpakulot. Wala na Wala nang oras. Bagay sa'yo yung kulot Ha? Mas bagay sa'yo yung kulot. Oo. Kasi nabahuan ako sa sa chemical, oo. So, wag na, sabi ko. Hininto ko na. Anyway, so, Direk Joey, ano sa tingin mo yung ating guest ngayon, ha? Anong masasabi mo kaya? Yung guest natin, Kaya nga ako nag-join sa inyo ngayon, kasi medyo idol to, si Jim Paredes, no? Oo. Apo Hiking Society, lahat tayo lumaki sa ganung music, di ba? Oo. Kumbaga, sumaya tayo dyan, nalungkot tayo dyan. Napaaway pa tayo minsan, ano? Pag-uusapan natin mamaya yan, ano? Bawat babae may team song yan. Puro Apo Hiking Society songs yan. Okay. So, ipakilala ko na yung ating guest, nandito na siya, no? So, papasukin natin o bago pumasok, ipakilala ko na. What do you think? Maganda siguro pakilala mo muna. Okay, ha? Oo, sige. Okay, ito Pakilala natin si Jim Paredes. Okay, ito po yung ating guest, for tonight, Ninja Talk, ito po ang tunay na pangalan po niya is Jaime Ramon Misa Paredes, better known simply as Jim Paredes. Okay, Filipino singer, composer, television host, and actor. He is known as one of the member of popular musical trio Apo Hiking Society, along with Danny Javier, which is pumanaw na po, nakakalungkot, at saka po si Buboy Garudillo, So, Paredes' most prominent solo work, Handog ng Pilipino sa Mundo, became the anthem of the peaceful people power revolutions that overthrew the regime of Ferdinand Marcos, yung tatay po nung present president po ng ating bansa ngayon, It was participated in by 15 Filipino artists in April of that year, and its English versions, A New and Better Way, was launched in Australia a few months after. In recognition of its significance, the lyrics of the song are embedded on a wall of the EDSA Shrine. Diyan po yan, sa may EDSA, makikita nyo, along, basta sa EDSA Shrine, nadadaanan nyo yan, pag Galleria. ng EDSA. Oo, may chapel ho doon, tapos doon po, nakaano po doon, nakaukit, commemorating the revolution
Paredes' other compositions include When I Met You, Panalangin, Batang-Bata Ka Pa, Yakap, Sa Dilim, ano? And Nakapagtataka. Okay, so hindi ko na patatagalin, no? Oo, naghihintay na si ating guest, ha? Guest ngayong gabi, ano? Dito po sa Ninja Talks na si Sir Jim Paredes. Sir, pasok. Yan na siya. Uy, wala pa siya. Nagko-connect pa lang, ano? Siguro nagko-connect pa. Nagko-connect pa siya. Kasi 10 pa naman no? Oo, okay lang. Pinapasok na natin siya para he can come ready na siya. So actually, itong Apo Hiking Society, Apolinario Mabini Hiking Society, it's like a joke yung name nila. Kasi alam natin si Apolinario Mabini, lumpo, di ba? Lumpo yan eh. Yan ang isa sa ating national heroes, di ba? Si Apolinario Mabini. Ayun pala dahil lumpo, tapos ginawa nila ng pangalan, Hiking Society. So medyo pakwela yung si Apolinario nag-hiking. Nag-hiking, oo. Yung society nag-hiking. So, Apolinario Mabini, alam natin hindi siya nakakalakad. So medyo siya, pakwelang joke yung title yung pangalan ng banda nila. Hindi ko alam sino nakaisip ng name na yan. Pero magaling genius. Oo nga, nakakatuwa no? Oo. Pero tagal na nila 1969 pa sila nag-umpisa Alam ko naman, pagkaalam ko sa Apo, ayan, Sir Jim Paredes, ito na po siya. Palakpakan po natin. Yeah. Hello. Hello po, sir. Nasa Australia po ba kayo o nasa Pilipinas? Manila. Okay. May concert pa ako. I still have 2 concerts before I go home. Okay. Ganun po. Yeah. Oo nga, no. So, okay. So, Manila po kayo, sir, ano? Ngayon, pag-uusapan ho natin, yung tungkol sa banda, kung paano ho tayong nag-umpisa, ano? Yung ating Apo Hiking Society, na which is naging parte po ng buhay po, ng lahat ng Pilipino, ano? Lalong-lalo na, noong 70s, 80s, 90s, and even hanggang 2000, sir, no? So, saan ho tayo nag-umpisa nito, sir? Game na ba? Ngayon na? Pwede na. Para mas mahaba ho usapan. Naka-live na ho tayo. Okay, sige. Well, this started in school, no? Nung si Boboy Garavillo, I saw him for the first time, prep pa lang kami. No? Pero I didn't speak to him until high school na. Kasi maraming sections Pero first time I saw him, he was playing the drums in a band. Nasa grade school kami. Na-impress ako sa kanya. Tapos nung high school, I was very much into guitar. So, pag lunchtime, nagigitara ako. Tapos maraming mga sumasali na na gusto kumanta, ganun. Buboy was one of them. And so we're about 7 other people, no? We were just singing dun sa may, sa cafeteria, kung minsan sa classroom. Tapos we met Danny Javier in college. No? So si Sir Danny, sino mas maedad ho sa inyo? Si Danny was is older by 4 years. 4 years. Kasi nangyari sa kanya, he went to college sa UE, or so he told his parents, pero hindi pala siya pumapasok. Talaga. For about 3 years or something. Ating classes, ano? Tapos nakapasok siya sa Ateneo by some miracle. And then lagi kami nandun sa counselor's office, nagigitara kami, kasama namin si Basil, no? Tapos si Danny, he was there, he was singing with us. Mamaya, before we knew it, parang parang kasama na siya sa group, no? So, sa college, 3 na lang kami sa Apo, nandun Ako, si Buboy, at si Lito De Hoya. Tapos si Danny, sumali. So, 4 kami, no? Tapos, we would do shows sa mga campuses, mga girls' campuses lalo na. Kasi we just wanted to meet the girls. Yun lang talagang
pinaka-aim namin. Wala naman kaming ibang ambisyon eh. But we love music so much and we'd always sing. Kami yung kumakanta sa mga school program. Okay, Sa, ano, makasingit ako, sir, yeah. Sino yung sa inyo? Sino yung lapitin ng chicks? Nung college kami, as a group, talagang lapitin kami lahat eh. Lahat, no? Oh. Safe Kaya safe muna, answer, Ateneo, di ba? Forma, magaling mag-English, tapos nagigitara pa, magaling sa music, di ba? So parang built-in magnet. Kumbaga. Okay, sir. Pakilala ko po muna pala si Direk Joey Manalang. Isa rin po siyang singer, songwriter, composer. Yeah. Hi Joey. Hi Jim. Hi. Yeah, idol ka namin ever since. So ganun nangyari doon. No? Tapos nung college, magbababay na kami dapat kasi si Boboy was gonna go to the farm, no? Yung may farm sila sa Dumaguete. Okay. Si Lito De Hoya, who was the fourth apo, was going to join his father's ad agency. Siya na magpapatakbo ng ama. I see. Ama ad agency. Tapos ako, I was gonna go to Turkey. Kasi meron akong parang exchange program dun sa, it's called ISEC. Yung mga students from all over the world, I was gonna work in Turkey. So, nangyari dun, hindi dumating yung ticket ko na prinamis ng brother ko. So, hindi ako nakaalis. So, sumali ako sa TV show called Okay Lang with Danny and the Soto Brothers. And Joey De Leon. Joey De Leon. Tapos may partner pa siyang isa namatay. No? Anyway, sumali kami ron. After 6 months, number 1 na yung TV show namin, natalo namin si Nora Honor. No? We were all amateurs, hindi kami kilala. Wow. Anong title ng TV shows? Okay Lang. Okay Lang. Parang narinig ko yun. Familiar po. Tapos tinawagan namin si Boboy. Anong year po yan? Telegram. Anong year po yun? 1973. 1973. Okay. We asked Boboy to come home from the farm. Sabi namin, I'm sure bored na bored ka na. So dumating siya. Nabuhay ang Apo Hiking Society. Ayun. From 1973. So every week we had a place to be seen and to sing and everything. Number 1 TV show pa. Ganun. Yeah. So alam mo na, napaka-hip nung image. Tapos pero before we got into the TV show, we had a farewell concert, no? Yung sa Meralco Theater. Yung ba yan sa Meralco Theater? Meralco Theater. Yeah. Tinape namin yung buong show, yung one song namin, yung New Day, inay sa DZRJ, naging number 1 song nila. Always requested, pero it was not on record. Pero alam ng lahat ng tao. Only for live performance lang talaga. It was a live performance, no? Tapos the next year we went to the US to tour 57 cities with kung sino yung mga sikat nun, sila Mercy Molina, sila Susan, anong pangalan mo? Sila Eddie Mercado, yung mga ganun. Sila yung mga sikat Kami, inibita lang kami dahil bago kami, for the young people watching. At saka, hindi kami kilala at all sa States. Pero we only had like 3 songs, no? We only sang 3 songs. All the others they could do whatever they want. Parang extra lang kami. Pero ang dami naming natutunan sa mga professionals na pinanood namin. 4 members kayo noon, time na yan. 3 na lang. Wala na si Lito, hindi bumalik okay. And then, at one point, kasama niyo si Rick Secreto? That was in high school. In college pa. In college. High school? Okay. Nung high school. Okay. Some of them lasted for only a few months. Like si Rick lasted only for a few months. Yeah. His name was Rick Macaraig. Rick Macaraig. Okay. Nung sumikat siya dito, he borrowed his mother's name, Rick Segreto. Kasi Italian yung mother niya. Okay. So, ganun. Hindi alam siguro ni Royal. Kilala mo si Rick Segreto? Kilala ko yun, siyempre.
And Ano Rick yung and I kanta niya? were Ano yung close kanta? Ano even naman yung kanta niya? kahit na may sarili na siyang career. We would always hang around, no? In fact, one month before he died, ang dami yung sikretong sinabi sa akin. Talaga? Talaga. Oh, we were good friends, you know. Mm. Saka what do you call this? Yun, talagang magnet ng babae yun, si Rick. Sige. So sinabi Kaya niya yung pala. sikreto niya kung bakit nagiging magnet siya ng babae. Basta marami siyang kunento sa akin. Magnet. Kaya pala, don't know what to do. So, Kasi it was very Metropop, sad to di see ba? him go. Nag-interpret din kayo ng mga Metropop songs that time. Yeah, yung Ewan. Ayun, yung Ewan, The Metropop. second Metropop, we've won second place. First place was Freddie Aguilar. Yung song niya na Bulag Pipi Bingi. Bulag Bingi. Pero ang sumikat, yung second place kami. Yung Kami Ewan. Oo. Yung Ewan, talagang yun no? Hit na, no? Sobra. Sobrang hit. Yun ba yung unang nag-hit po, yung Ewan talaga? One of our earliest hits was no, before Ewan, nag-hit na kami na na ano ba yung hit namin? Well, our very first hit was actually New Day. Tapos sumunod yung Mahirap Magmahal ng Shota ng Iba. Ayun. Show Me a Smile. Tapos Pumapatak ang Ulan. Pumapatak. Meron na kami mga hits na Ayun. Yung Ewan, that happened mga 1979 na yun 1979. 1980 siguro. Tapos lumabas sa aming album yung 10 Years Together. 10 years. Yung sa 10 Years Together, napakalakas ng album na yun. It Had Panalangin, Batang-Bata Ka Pa, Doobie-Doo, Ewan, marami. Ang daming hits, halos lahat hits. 8 of the 10. Yun yung first album. That's actually our 1, 2, 3, fifth album na. Fifth album. Pero so yung mga naunang album, okay rin naman. Unang album, dalawang album namin sa Vicor, practically walang nangyari. Except for New Day. When we went to Gem Records, we came out with Mahirap Magmahal ng Shota ng Iba. At saka, ano pa yung nasa album na yun? Love is for Singing. So yung second album namin had basically hindi pala lahat biglang talagang nag-struggle din kayo. Oo, nag-struggle kami. Yung second album namin had Pumapatak ang Ulan, which was big hit. Tsaka Lumang Tugtugin. So parang nag-uumpisa na yung aming umiinit na kami. Yung fifth album namin, yun na had Ewan, Panalangin, Batang-Bata Ka Pa, Doobie-Doo. Basta alam ko, there were 8 hits then. Hindi ko na lang maalala kung ano. Pero that album gave us our first double platinum. From out of nowhere, biglang wow. Double platinum. Tapos dire-diretso na. So maganda ho talaga yung So sabi ko nga so yung nag-influence nyo sa paggawa ng musika, ho yan? Wala lang, parang out of nowhere. Beatles, yeah. Pero it's not really their style. Ginawa naming parang kung ano yung Beatles sa England, we wanted to be that in the Philippines. Kasi ang feeling namin na ang soundtrack ng buhay ng mga Pilipino, puro foreign songs hindi naman sinulat yun para sa atin, di ba? I mean, they wrote it for their own societies, di ba? Tayo parang fringe market lang tayo So we wanted to write about Filipino experiences, kaya gumawa kami ng sariling mga songs namin. So ang maganda ho kasi sa kanta nyo, Sir Jim, hindi lang lahat puro pag-ibig kwento ng Pinoy Yun hindi lang yung pag-ibig na general We wanted kasi kung sabihin na natin 95% of all songs in pop music are about love, di ba? So dalawa lang yan, unrequited or happy, di ba? Dun sa unrequited, pwede ka naman maging funny like Mahirap Magmahal ng Shota ng Iba. Hindi sila
Hindi sila happy pero masaya yung kanta, di ba? So, may ganun. Ginawa namin parang we wanted a different treatment, different set of lyrics na nakakakwento talaga at saka nakaka-relate ng tao. So when you're songwriting, the three of you are in a room together? No. Hindi. No. Mostly, we write alone. I write by myself. Danny writes by himself. Si Buboy kuminsan nagsusulat. Pero, so, yun. ang collab namin, iilan lang eh. Blue Jeans, sa collab. Okay. Oh. And the reason why that was a collab kasi humingi sa amin si Mother Lily ng kanta para sa movie, Blue Jeans. Blue Jeans. Wala pa siyang story. Title pa lang. Sabi niya, gumawa ka na ng kanta. Basta youth-oriented. About Blue Jeans. Sabi ko, Danny, gumawa ka, gagawa din ako. Kung anong maganda, yun ang pipiliin niya. So ginawa niya yung part na, nandito kami ngayon. Di ba yung umpisa? Yeah. So, sumikap sa araw-araw. Ako ginawa ko yung gano'n. Alam mo ba ano ang ibig sabihin ng ating... So pinagdikit lang namin yun. Parang nag-swak naman, di ba? Yeah. Bakit Blue Jeans? Bakit naisip niya yung Blue Jeans? That time kasi sikat ba yung Levi's? Kasi yun ang title ng movie ni Mother Lily. Talaga? So nauna yung theme song before the movie. I see. Oo. So may mga ganun talaga, no? So kailangan mas mahirap po yung ganun, no, sir, no? Bibigyan kayo ng isang trabahong ganun. Mas mahirap isulat ba yung mga ganun, sir? Hindi naman. Kasi parang you also know that like Mother Lily had no idea what to do. Parang she just, kung ano yung bigay mo, tatanggapin niya. I mean, more or less parang ganun. Basta hindi naman kapangit-pangit yung kanta. So nauna ba yung melody or yung lyrics? Or sa akin, mostly sabay. Sabay. Sa akin, mostly Kay meron namang iba na, parang I change the lyrics, binabalik-balikan ko, ganun. Pero yung mga best songs that I made were those that I did not give any effort to. Okay. Parang feeling ko, parang naluto sa loob, hindi mo alam na luto na pala. Tapos magically, nandyan na. Pagkanta mo, kompleto na pala. The whole song is already there. Yeah, oo. Like yung People's Power yung kinanta nyo, Handog. Handog, Or When I Met You. When I Met You. Yung When I Met You, nangyari doon, yung first part, sinulat ko, tapos tumigil ako ng 7 months, parang hindi pa tapos Nung 7th month, nung tinugtog ko ulit, biglang pumasok yung You Taught Me How to Love, yung gitna. You Showed Me a Tomorrow. Natapos ko. Galing, no? Pero pag hindi ready, hindi ko ginagalaw. How long does it usually take, mga isang song? If everything goes well, sandali lang. 30 minutes siguro. 30 minutes. Wow. Pero kung minsan, yun nga, you do the first part tapos you don't wanna touch it muna kasi parang masira lang pag pipilitin mo So, iwan mo muna. Balikan mo na lang. Waiting for more. Yeah, oo. Inspiration. Pero ako, na-inspire din ako sa deadline Okay. In fact, I always tell people na, don't rely on inspiration. Kasi kung ganun, how many love affairs will you need to finish an album, di ba? Sandali sandali. Okay lang, go. Joey, kita niyo naman si Sir Jim, talagang anong tawag yan? Henyo. Ikaw, Joey, paano ka kung sumusulat ka ng kanta? Usually pag naglalakad o nasa bicycle or nasa shower, ganyan. Ganun, anything lang. Ako, minsan kung ano lang narinig ko Yeah. Gaya nung kapatid ko, naghiwalay. Sabi ko, hindi ba kayo nagmamahalan? Sabi niya, I love him but we can't get along. So sabi ko, kung tunay tayo nagmamahalan, bet di tayo magkasunduan. Walang tigil ang gulo sa aking nakapagtatanong. Yun. Ang panganak nun, Kumisan ganun lang. May Bigla tumawag sa akin sabi niya, hindi ko na madaya yung hindi ko na madaya yung feelings ko. Wala na talaga.
So kahit na anong gawin, di mo na pilit at madaya. Yun ang damdamin. Aminin sa sarili mo na wala ka nang mabubuga. Ganun. Actually, sir, yung pag kinanta mong yan, may naalala ako eh. Di ba minessage ko sa'yo? Kasi yung nagkaproblema na kami ng asawa ko, yung first wife ko. Oh. Niya, anong kanta mo sa akin? Kinanta ko yan. Talaga? Oo. Oh, wow. Oo, kinanta ko yan. Alam mo, naiyak. Nagets niya. Oh. Hindi ko masabi kasi. So, sinabi ko sa kanta. Ganun yun. Ganun talaga. Ako, tinawagan ako na, actually, I wrote that for Danny. Naghiwalay si Danny. Tinawagan niya ako sa phone, tapos nakinig lang ako. Tapos pagbaba ng phone, sinulat ko. Ayun, yung pala galing yun. Pero kailangan, as a songwriter, kailangan close ka sa dapat close ka sa creative process mo eh. Di ba? Kasi ang ginagawa naman talaga ng creativity is you're bringing things to life eh, di ba? Ako, ang tingin ko sa mga songs ko, parang mga anak ko. Yung mga anak na madaling mahalin ka agad, di ba? Spectacular sila eh, di ba? Magaling, talented, di ba? Meron mga iba na talagang slow burn, di ba? Yung lalambing-lambing muna, hindi mo makausap masyado, di ba? Hanggang it takes time, ganun. So I look at all of that, ganun. Parang, if I don't bring them to life, parang nagka-creative abortion ako. Di ba? So I always bring it to life. Kahit na pangit yung kanta, tinatapos ko. Kahit na hindi ko i-record, tinatapos ko. Parang yun yung karakter na itong kantang to eh. Parang ganun. Saka ang feeling ko, at every moment you're doing your best. And sometimes you're better before. But right now, this is where you are, and that's okay. Okay lang yun. Diba? Sometimes you're even better now than before. Diba? Or sometimes you're better before. And you're going through something, kaya ganito, medyo kalat yung kanta mo. Diba? So, kung ano talaga yung nangyayari on that moment, Yeah. So, you have to listen to yourself. You have to listen to meron ka laging thought process na nangyayari. Meron ka laging you're always, as a creative, you're always doing 3-point shots, di ba? Putting 2 and 2 together. Kung minsan talagang that relationship was, you never thought that these two would connect, di ba? Pero na-connect mo, kaya ang ganda na lumalabas, parang bagong-bago, di ba? Yeah. So, ikaw, Joey, paano ka? Paano yung mo? Saan ka humuhukot? Ano nga ba? Pag may naisip akong tao, usually. So, gusto mo i-describe yung tao, yung relationship mo with that person. And then, paano kayo nag-meet? Paano kung nagkahiwalay? Ano nangyari? Where did you go wrong? Kasi usually, mag-relationship, di ba ganyan? So, usually, mas madaling ang gumawa ng kanta pag heartbroken ka eh. Pag happy kayo, ang hirap eh. Hirap gumawa ng kanta nung happy-happy kayo. Pero yung pag nawala na, doon mo siya maaalala, bigla mong gagawa ng kanta. Iba sa akin, ang feeling ko, ang dami ko ng methodology na nagagamit to write a song. Sometimes yung wala kang masulat, pero may may feeling ka sa loob. I ask myself, how would Paul McCartney start this? Ayun. So I do my understanding of Paul. Pero sandali lang yun, mamaya Jim Paredes na naman lalabas eh. May ganun talaga rin. Yeah. Actually, that's a good point. Yung maraming tao, akala nila si John Lennon yung political lang. And then Paul McCartney was not the political one. Pero I tell people, yung song na Blackbird from the White Album, it was actually about black slavery in the US. Yeah. So, you've been waiting for this moment to arrive. Diba? So, all your life you've been waiting to be free. So,
hindi na gets ng tao yun. Akala talagang blackbird as in physically na may blackbird. But Yeah. yun nga, yung mga ano niya, metaphors ni Paul McCartney, hindi usually gets it. Kasi yung kay John Lennon, direct yung mga lyrics niya. Imagine, there's no Right, religion, diba? So yeah, I feel bad for Paul na he's being misjudged for his songwriting. Akala nila siya puros love songs lang yung kine-credit sa kanya. Well, he must be crying all the way to the bank. So, ini-imagine ko, Jim and Danny, you are like Paul McCartney and John Lennon partnership with your songwriting or not really? Hindi we weren't partners in songwriting eh. I mean, only dalawa lang ang collab namin. And you know, si Danny, when he writes a song, hindi niya binabalikan. Okay. Parang, he's very, very intuitive. Madali siya magsulat. Madali makalimot. So, kailangan rin i-record niya kagad. And then after that, ang process is, I bring it, I talk to an arranger. No? Paano natin gagawin ito? Anong peg natin? Anong approach? Ganyan, ganyan, ganyan. So, you know, sabihin ko, ito, pagdating dito, mag-change tayo, ganyan, ganyan. Tapos next time marinig niya yun sa studio na. Okay. Kaya nagulat nga siya nung one time, ako nag-areglo nung Pag-ibig. Pag-ibig. Ang tamis ng iyong halik, yakap na napakaipit. Pag-ibig mong tunay hanggang langit. Sabi niya, Jim, hindi ko maaabot yan. Sabi ko, okay. Sabi ko, di palitan natin ng kasi hindi ganun ang melody niya eh. Ang melody niya, pag-ibig mong tunay hanggang langit. Yung first part lang. Okay. Sabi ko, we can't end with that. Masyadong tame. Dapat yung momentum, bakit yung momentum niya going high. So ginawa ko yun. Sabi ko, di gumawa tayo ng melody na na pataas. Pero maabot mo. In the end, naabot niya naman eh. Yun nga ang pinaka naging dun sir. So, parang punto Pero kinabahan ako kasi pinaggastusan na namin yung musician. Sabi ko, naku, hindi ito. Paano natin gagawin ito? So, instead of Lennon-McCartney pala, your partnership was more like Paul Simon, Garfunkel, Kasi Paul Simon wrote so many songs and then pag hindi niya abot yung bibigay niya kay bibigay kay Art Garfunkel kasi yung Bridge Over Troubled Water. Hindi niya ma-justify eh. So, pero si Danny Danny wrote Pag-ibig talaga. Okay. He really wrote Pag-ibig. Melody and lyrics. Oo. And then I just made kasi I changed the chords dun pag dating sa part na yun. I didn't have that melody yet. No. He already had that melody, but he imagined it to be a lower key para maabot niya. But I did it in D. Okay. I think he probably wanted it to be like D flat. Kung D flat, mas madali sa kanya. Pero sa studio, naabot niya naman. Tapos naging hit pa. Galing, no? So what was it like during the height of the popularity of Apple? Kasi you played at Carnegie Hall at one point. Yeah, in New York, the prestigious Carnegie Hall. Ang mga tumutugtog lang doon from Tchaikovsky to the Beatles. Tsaka hindi ka papayagan tumugtog doon kung wala kang history. Right. So the producers had to send our discography, what we did and everything. Tapos pumayag ang Tapos pag magpe-perform ka ron, you cannot exceed so many dB sa volume. No? Kasi it's a proper concert hall, no? So, ganun. Tapos doon namin, katatapos pa lang nung EDSA nun, doon namin kinanta yung handog sa loob ng Carnegie Hall. Lahat ng mga tao, grabe, talagang nagwala sila. Tapos sa labas, may malaki kang poster, no? Yung Tagalog version o yung English version natin? Tagalog. Before you come out on stage, doon kami una sa dressing room, maalala ko yung dressing room. Doon yung mga pictures ng mga nag-perform
Right. Doon sila Frank Sinatra, Liza Minnelli, Judy Paganini. Garland. Yeah. You know, yung mga classical si Clyburn, yung mga ganun, yung mga talagang sikat na mga classical musicians at saka mga pop. Tapos nandun kami, Apo Hiking Society. Piniplay ko yung Yakap sa Dilim dun sa piano kung saan siguro nag-vocalize si Frank Sinatra. Talaga. Tapos nag-knock na sila sa door. When they knock on the door, they tell you showtime. Wow. And the manager of the theater will walk you to the door. To the backstage. Tapos sasabihin sa'yo, officially you are sold out. Wow. You cannot claim sold out unless they say that officially you are sold out. Talaga? Sold out. So, hindi ka pwede. Tsaka lalagay sila sa labas, sold out. Sold out, right. One night performance lang yan. One night, oh. And you played with Marcos. Pero gaano karami yung audience? Not much. It's not a big hall like, siguro nasa 1,000 at most. 1,000, yeah. Pero yung ticket sigurado mahal. Mahal, mahal. Saka Carnegie Hall ka talaga. In other words, lalabas ka sa Variety magazine, lalabas ka sa lahat ng New York publications, no? I was telling Roy nga ang Carnegie Hall parang Budokan in Tokyo If you play in Budokan, you've reached that level na talaga. Pero it was really amazing. Parang you really felt that in a way you had arrived, but in a way sabi ko, my gosh, nag-uumpisa pa lang kami. Wala pa kaming alam. This was 1997. This was your peak, di ba? 1997. Yeah, ang peak namin was about umabot kami hanggang mga 87 yun no? 87. Umabot kami hanggang mga 1995. In terms of number of shows. In fact, hanggang 20-something, we were still doing so many foreign shows. Right. You know, when we quit the year 2010 yata. Yeah. On that year 2010, we still had tours in New Zealand, US, Canada. Ang dami pa namin napuntahan, no? Parang in terms of recording, parang tumigil kami mga 1990. Okay. Last album of Apos. No. We came out with another album after that, pero not through a record company anymore. It was just for tour, which we sold, no? But our touring never stopped. Our shows never stopped. Yeah, amazing. Kasi 40 years together, you made 22 albums, no? 27 yata Parang, 27, including from 1969 siguro. From isali mong best of, okay. So best of 1, best albums. of 2, may -1 pa, meron pang... Imagine, you made more albums than the Beatles, yeah? Beatles only made 12, yeah? And dati pinagyayabang namin, we are the longest lasting group. Longest lasting. With no personal change. Right. The whole nakatalo lang yata sa amin was Bee Gees. Bee Gees and maybe Rolling Stones siguro. Rolling Stones they kept changing then. Yeah. Nag-change sila. Nag-change sila. Yeah. Bee Gees, no change. Once in a Bee while. Gees, nagkamatayan na lang What was the secret of your longevity with the three of you? It was a lot of things, no? One was we really had, I think we had a sense of mission. Yung sense of mission namin na talagang, we wanted to contribute we wanted our songs to be the soundtrack of Filipino lives. Ang joke nga ni Danny dun sabi niya, may nakilala akong fan, sabi sa amin, uy, nagkakilala kami dahil sa kanta mo. Ayun. Nag-on kami dahil sa kanta nyo. Nag-asawa kami dahil sa kanta nyo. Nagkaanak nga kami dahil sa kanta nyo. Naghiwalay kami dahil sa kanta nyo. The whole story, background music from Alpo. Yun ang gustong-gusto ikwento ni Danny. So, that's one of the things we wanted. Number 2 was, we really enjoyed performing. Talagang, every performance of Apo was like creativity talaga I mean, meron kang set of songs, di ba? Meron kang set of spills, pero nag-iisahan kayo lahat
sinong maglalabas ng bago na matatawa lahat. Ganun. You know? So, it was like that. Meron kaming motto dati eh. Basta maganda yung song, maganda yung show, we were the Bulls tonight. Kasi Chicago Bulls yung namin as the greatest team in the world. Sabi ko, we are the Bulls tonight. Lalo-lalo na pag kasabay namin yung sikat na na mas bata sa amin. Yung feeling namin, sige, tignan natin kung sinong tatayo after the show. I mean, we were competitive, no? Pero friendly naman. Hindi naman nagsisiraan and everything. Pero yung talagang, sige, tignan natin who has greater entertainment value. During your time, yung pag nagpa-perform kayo and then you meet somebody backstage, sino yung pinaka na-impress kayo na Filipino? Either Filipino or foreigner, like for example, you shared the same dressing room and then, oh my God, I just met this guy, that guy. Ako personally, I was in Brazil for the Earth Summit. Nakasabay ko sa dressing room si pangalan itong singer na ito, namatay na. You fill up my senses. Oh, John Denver? John Denver. John Denver. For 3 hours, mag-usap kami. John Denver, wow. Kami lang dalawa, nag-usap kami. Wow. Tapos siniram ko pa yung gitara niya kasi wala akong gitara. 3 hours with John Denver. Wow. Yeah. Wow. Kwento lang kung ano-ano. Yeah. Bata pa kasi si Roy, hindi niya inabot si John Denver. Kilala ko. Paborito, kinakanta ko sa karaoke yan. Diba? John Denver. Siyempre. Sumikat sa Pinas yung Sunshine on My Shoulders, diba? Lahat ng kanta niya. Ayos, Feel up my senses. Talaga, country. Mountain High, di ba? Yun, tsaka Country Road. Yun. Yun, Country Road, sikat sa Japan yun. Super sikat. He was great. Tapos ako, one time, I was invited to 3 international conferences of artists from all over the world. Okay. Biro mo, the first one was in Russia. Galing. Tapos every night may entertainment. Tapos yung last night inassign mag-entertain ako at saka yung Russian na na pop singer. Pinakahaba yung buhok. Tapos yung biggest hit niya was a song na in Russian, pero ang translation, I want to defect. Wow. I want to defect. So, kasi I gave him an album. Sabi ko, what's your biggest hit here? Sabi niya, this one. Sabi ko, what does it mean? I want to defect. Okay. Mag-hit talaga yun. Ano ni Gorbachev. And you can really see, parang bumibigay na talaga yung system Yung mga bata, iba nang pinapaniw. Height ng Cold War yan. Magkasama kami. Gorbachev. So I sang 2 songs in Tagalog. USSR pa, USSR pa that time. USSR pa, or Gorbachev. Isang 2 songs in Russian, tapos the whole night kumanta kami ng Beatles. Ayun, galing. Paano kaya yung Beatles pag kinanta doon sa Russia? Ano ang dating Alam nila lahat. Kahit na bawal. Okay. Alam nila lahat ng underground way sila na mapakinig ng music. Grabe. Pero hindi kayo pinagbawalan? Hindi. Gorbachev na yun nung time na yun. Okay. Bumibigay na sila, bumibigay na. Ano na. Actually, Jim, I've been telling my friends, your song, Handog ng Pilipinas sa Mundo, you affected a lot of countries with your music. It's not just Philippines. I was telling my friends, yung Tiananmen Square sa China, that was influenced by the people power. And the collapse of the USSR was a direct, kasi yung people power na nangyari sa peaceful revolution natin, ginaya in other countries Berlin Wall, di ba? Berlin Wall. The collapse of the Berlin Wall. East Germany, di ba? So parang nag-domino effect So your music is really, really powerful, I think. Well, I felt that when I wrote that song, something had taken over me. I was really an instrument of a big, gigantic spirit of the times. Sabi nga nila, the zeitgeist of the times, di ba? Parang yun ang moving force of the times. Parang kung may spirit yun, pumunta sa akin yun Dumapo sa akin at saka sabi, inspiration was just right there with you.
Para kayong nasaniban, ano? Nasaniban kayo ng, yes, ng magandang spirit. Joey, do you have a pictures of that, yung evolution? Yeah, actually, Jim, I was there in EDSA when you performed the Handog ng Pilipino. So, ito ba yung mga black and white? Yeah. I sent it through Jake Regala. Siya mismo kumuha nun, Sir Jim. Can I share it? Yeah, sure. Yeah. I love those photos. Yung But you know, that was already 1 year after. Yeah, that's right. The anniversary. Yeah, that was the anniversary. Oh. And then the first People Power anniversary. Yeah, ito nga. Let me, I don't know if I can share the screen. Maybe I can share screen. Pero kami talaga, I really felt this photo, no? Yes, that's the one. Bata namin, oh my gosh. Kulot pala buhok mo, no, Sir Jim? Oh. Naturally? Yeah. Tisoy, ano? Well, my mother was, half Spanish. Okay. So you are quarter Spanish. Yeah. Tapos yung lola ko, on my father's side was, I think, half Portuguese eh. So, yun, medyo ano. So, Joey, nung kinukunan mo yan, dyan talaga sa harapan ka o maraming tao Oo, ano nga kasi inaabol ko talaga itong makapwesto sa harap. Nakuna ko yung picture na ang daming photographer, tsaka mga cameramen. So, libo-libo yung taong nanood eh. So, inagahan talaga namin para makakuha. Meron ka pang pictures nila Celeste, yung mga ganun, yung mga kasama namin? Meron akong picture nung actual na kumakanta kayo eh. Yeah, I saw one eh. Yeah, meron din. Yung kasama si, pangalan nun? Sino nga ba yun? Ivy Violan. Isa-isay natin. So si Joey Manal lang, Sir Jim, marami siyang kuha dyan nung panahon nung nag-martial law, yung yung mga late years na ng martial law. Siguro, yan. Yung si Celeste. Suba si Rero nandun din, no? Yeah, si Suba. Diba? At saka ito si Celeste. Ito sino ba itong nandito? Hindi ko na makilala ito. Ito yung ito yung Eric at saka Eric and pangalan itong babae. Magjowa yan eh. Ito yung kumanta ng ano yun yung tungkol sa kadiliman or something. Hindi ko maalala ang pangalan, my gosh. Hindi ba siya si Ivy Violan? Ito si Ivy. Ito si Ivy, yung Mataas, kapay? Yan. Ito yata si Ito si Celeste, no? Ito yata si Lea Navarro. Lea Navarro. Baka, Tagal na. Ito si Danny. Subas. Yung partner ni Subas Herrero, si ano? Ito si Noel Trinidad. Trinidad. Yeah. Ito, hindi na kasama yan. Sino itong isa? Hindi ko na maalala. Paano, Joey? Paano kinuha? Umakyat ka sa taas? Kasi nung kinukunan ko yung crowd, kinukunan ko yung performers at the same time. So, halos nasa stage kami. Nando kami sa tabi ng monitors. Luneta yan, di ba? Ito is, actually, no, this one was actually in EDSA. In EDSA? In EDSA sa Galleria. When the Virgin Mary was launched, I think. Yung statue of Virgin Mary. And then, if you can see another photo, ito yung, this was actually in EDSA. Merong isang picture kasama ko si Enrile on my... Yun, maganda yan, ha? On my left, saka si Ramos on my right, di ba? Oo. So, first time mo lang nakakita yun, Sir Jim?
Yung mga picture na yan. Pictures, oo. Sinend ko sa'yo. Pero si Enrile nun, kahit na he was on the side of EDSA, I never trusted him. Talaga? So may feeling ka na talaga na ano? Traitor talaga yun eh. Even now, ano? Sumali naman sa EDSA yun dahil alam niya, mamamatay na siya eh. Oo. Ito, ano? Yan, oo. Si Ramos, I had good vibes about him. Right. Ito si, Ramos was really faithful to the end. Ito Sino si, yung yung puti na yun? Laurel. Asawa ni Enrile to. ano. Itong sa likod, hindi ko kilala to. Yung puti, yung Amerikana, sino yan? Asawa ni Enrile. Asawa ni Enrile yan. Puti pa yan, asawa ni Enrile, no? Nalimutan ko na yung name. Wife of Enrile. Sir, anong pinag-uusapan? Anong tinuturo nyo dyan? Naalala nyo? Ano maalala? Ano to? Actually, nag-air show ang Philippine Air Force. Yeah, and then this was the time na yung mga airplanes ay sa sky. Nagpa-perform ng air show. And then, tinuturo nila yung, kasi papalapit yung mga airplanes, yung mga fighter jets natin. Si Ramos, I sort of, I liked him because when we took over ABS-CBN, yung PTV4, di ba? We took over that building. Tapos, nangyari dun, sabi ni Johnny Manahan, who was the director, sabi niya, Jim, ikaw ikaw ngayon lumabas sa TV, basta magkwento-kwento ka lang kung ano nangyari, ano natatanggap natin na intelligence report. No? Si Ramos would always send us messages eh. Sabi niya, yung airborne division na ganito, kakampi na natin. Diba? Yung troops galing sa Cagayan, nag-defect na, kakampi natin. Ganon. He was always saying those things. Pero hindi totoo. He was saying that para lahat ng mga sundalong nanonood mag-defect. At nag-defect nga. Sabi ko, ang galing itong taong ito. It worked. Wow, this was handog pa rin ito Teka. Handog, yeah. This was handog. Ito si Ivy nga. Handog yung kinakanta niya, sir. Must be, oo. Oo, ito yun. And before this, kumanta rin si Bernalisa, yung magkaisa. Then ang finale, itong Handog sa Pilipinas. Handog ng Pilipinas sa mundo. So, gumawa silang ng makeshift stage sa tapat ng yung Virgin Mary sa Galleria. I remember kasi we climbed that stage para maganda yung pwesto namin. So many people, thousands talaga. Pero Sir Jim, anong pakiramdam nung nandiyan ka sa taas na yan? Alam mo, parang parang unreal eh. Parang, ang feeling mo talaga, alam mo yung audiences na malalaki, lalo-lalo na pag focus, no? Para silang, malaking, parang higanteng, parang nakikusap ka sa higante, na pag salita mo, isang sagot sila lahat, no? Isang reaction na solid, parang nagko-conduct ka ng ng malaking force. At saka sinusundan nila lahat ng sinasabi mo. So nakaka-thrill talaga, nakaka-thrill sobra. Parang sabi ko nga parang it's like kasundo mo yung dragon na napakalaki, napakatakot pero sumusunod sa iyo. Ganun. Nakaka-high actually. Actually, yung feeling na gano'n na nagiget ko, Sir Jim. Kasi bakit? I was a DJ before eh. So pag may malaking crowd ako nagdi-DJ, pag sinabi ko nga, itaas nyo yung kamay, kataas lahat, di ba? Ganun. You have that power. Kung anong gusto mong, sabihin mo tumalon, tatalon sila. Parang, you have that power, di ba? Parang, wow. Parang it's gano'n. a privilege actually. Nakaka-high di ba? Nakaka-high, no? Ganun din siguro yung feeling niyo, Jim, yung pagka yung a song you wrote for for example, 30 minutes, and then the whole crowd is singing together with you, di ba? Oh, yeah. Then you're like, wow, I just wrote that in 30 minutes and now the whole crowd is singing it in front of it. Kanina nga, tinignan ko yung song na When I Met You sa Spotify, kung ilan ang views. Yung Apple version lang ito, Apple version. Alam mo kung ilan ang views? Ilan ba? Nasa million? 54 million. Wow.
Meron Siguro pang after, Yeah, meron pa sila Martin actually, that's my Rivera. favorite Apo Hiking Society song, actually. Honestly, Diba? yung When I Met You was my very, very first favorite. actually, Ang yung, dami-dami pa mang versions nun eh, oh. Dami. Yung original talaga the best. Oh, saka Sir Jim, ano, siguro, bumisita ulit yung mga yung mga fan ninyo, lalo-lalo na nung pumanaw si Sir Danny. Kasi ako, ilang araw ko pinakikinggan yung kanta niyo eh, habang nagda-drive ako eh. Kasi yeah. doon ko na na-realize na lumaki pala ako sa kanta ninyo. Kasi lahat ng kanta niyo alam ko eh. 'Di ba? Parang naturally alam na yung nasasabayan ko yung kanta niyo. That's the magic eh, sabi ko. Kaya iniisip ko, siguro kausapin ko si Sir Jim about this, Kasi bakit? Dapat talaga sa isip ko, dapat kayo naging national artist eh. Yun talaga dapat eh. Kasi kayo yung bumuhay talaga nung OPM eh. Kayo yung nag-umpisa. You were the pioneers talaga. If rock music was yung pioneers natin Juan de la Cruz Band, the OPM is Apo. Automatically Apo Hiking Society. Kasi you can you imagine you had 27 albums in 40 years? I don't know any other bands who made that. Alam mo, ang Juan de la Cruz, ang lakas ng effects sa akin eh. I'll tell you why. Nakasabay namin yan sa isang show, no? Tapos what do you call this? Si Pepe Smith kinanta yung Rock and Roll sa Ulan, di ba? It wasn't a great song. By itself, wasn't a great song, not at all. Pero doon ko na-realize na ang lakas ng reaction ng tao pag Tagalog ang kinakanta mo. No? So at that moment, sabi ko, kung gusto ko ganito kalaking crowd ko, dapat matuto ako magsulat ng Tagalog. At doon na nag-umpisa ako mag-Tagalog. Okay. So instead of following the Beatles pattern, you went for the Juan de la Cruz with the Tagalog songs. Oh. Tsaka kami naman hindi namin gagayahin ng style ng Beatles eh. We just wanted to do what they did for their society. I mean, we weren't gonna sound like the Beatles. I kind of hated the idea of gaya-gaya eh. In fact, kami ayaw namin yung mga yung mga dati, di ba, meron mga Ricky Nelson of the Philippines, Right. di ba? Yung 50s. Yung mga sounds like. Sounds like lahat. Sounds like, yeah. Sabi ko, I'm sure makukuha natin ang sound mga Crosby, Stills, and Nash, lahat yun. Pero anong gagawin natin pag punta sila rito? When the real thing comes along, what happens to you? Fake ka, di ba? So sabi ko, let's find our own sound. If it takes us for a long time, at least it's our own sound, di ba? Kasi hindi mo naman makukuha ka agad eh. You try to find your own voice eh, di ba? Matagal yun eh. Saka hit or miss yun. Until meron kang hit, tapos sabihin mo, yeah, that was all. Tapos expand mo yung baga may DNA yun, di ba? So, you try to guess what the DNA is and then you try to apply it. Kami nalaman namin ng one of the things that we discovered was none of us really had a great solo voice. Not like a basil or anything. But together, we could harmonize, no? Yun eh, no? Tapos yung boses namin, ang tawag namin sa harmony namin is formation flying, para mga jets na sabay-sabay na. Okay, yeah. Synchronized talaga. Dikit na dikit, di ba? Tapos pag nag-unis kami, when we sang the same, it was like our voices could sound like three same voices. Okay. Even though may tunog yung Apo eh. Even though you're three individuals, you're like singing with one voice. Yeah. Right. Oh. That's amazing. Parang we knew how to listen to each other. Alam ni Danny, pag masyado siyang malakas, nawawala yung sound eh. So kailangan kami nakikinig sa We're always thinking as a group. Always thinking as a group. So walang sapawan, sir, no? Wala. Dapat wala. Kaya so yung harmony niyo perfect. Like Crosby, Stills and Nash,
Right. Seals and Crofts, mga ganyan. Oh, ako, Seals and Crofts, idol na idol namin yan. Yan. In fact, we Summer used to break. open our song with the our show with the Seals and Crofts song, I'll Play For You. I'll Play For You. Yun ang opening namin dati for a long time. Kasi gustong-gusto lang namin. Ding, Roy, ding, inabot ding, mo ba ding, yan? ding, Seals and ding, Crofts? ding. Di ata I'll play for you. Oo, narinig ko yan. We may never... Nasa tiyan nata ako ng Yeah. mami ko niyan nung narinig ko yan. Sikat yan eh. Crosby, Stills, Nash, Seals and Yeah. Crofts, Simon Garfunkel, yan yung generation natin. Ano? Yep. And then... But I also yeah. I also knew that I could not write in English the way they could write because it's really not my... Hindi ako hiyang sa ganun eh. Alam mo, dapat talaga babad na babad ka sa isang wika para makasulat ka ng ganun eh. Eh, sa atin... Taglish, ano? Hindi, okay lang yung Taglish. Sa atin parang ano eh. Yung English natin hindi colloquial eh. It is grammatical. Kasi yun ang tinuro sa atin, di ba? Yung mga kaya hindi tenses. tayo makaisip ng mga metaphors, analogies, mahirap sa atin yun eh. Alam natin. Okay yung maling English eh. Kasi language nila yun eh. Yeah. No sunshine when you're gone. Ain't, di ba? Yung mga ganun. Kung Pilipino gumawa nun, there hasn't been any sunshine when you're gone. Hindi natin may isip. No sunshine. Humahaba. Hindi tumutugma sa hindi tayo ganun magsalita eh. Nag-English tayo pero hindi colloquial American. Sobra yung syllables natin. Yep. So, kaya bihira lang yung nakakasulat ng tama eh. Jo Marichan, di ba? Okay. Pero formal yung kanyang May Tagalog song ba si Jose Marichan? Meron na. Parang wala. All English pala. Oo. Pero nag-collab kami sa isa. Okay. Nobya Kong Sexy. Talaga? Mawag siya sa amin sa telepono. Mawag siya sa akin sa telepono. Hey guys, can you make lyrics for this? Kinanta niya, tararam, pararam, tadadadadadadan, tiridadadadadan, tadadadadadadan. After 1 hour, binalik namin sa kanya, ito na yung lyrics. Magandang dalaga na hindi basta-basta kapag iyong makita, di ka maniniwala, mga kalalakihan, kapag dumadaan, tinitignan. Mukha niya parang reyna, kutis porselana, bewang parang botelya, hindi nakakasawa, Miss Universe ang forma. Kapag tingnan ka, tunaw ka na. It was for a movie eh. Collaboration pala with Jose Marichan. The movie was Gloria Diaz's first movie. When she After she won. After she won Miss Universe. So ang dami niyang fun memories, Binalik namin yung lyrics sa kanya kaagad. Binigay niyo. Jim, perfect. How long did it take you to make the melody of that? Kasi sabi niyo, sabay niyo ginagawa di ba? So, melody sa collaboration. Kanya yung melody. He sang it on the phone. Okay. Ako, I didn't have to tape it. Parang na-memorize ko na eh. Ang dali nung song eh. So, nung ganun. Gets nyo kagad yung flow niya. Ang title nung nung movie is Ang Nobya Kong Sexy. Ang Nobya Kong Sexy. Roy, napanood mo ba yan? Oo, syempre. Sexy yan, di ba? Pag sexy, Gloria Diaz First movie ni Gloria Diaz, Nobya Kong Sexy. Sir Jim, may mga live viewers tayo, audience. May mga gusto magtanong, So, pag gusto niyo magtanong, maglagay kayo dito. Titignan natin kung sasagutin ni Sir Jim, Sige. Walang tawag dito. Yung tanong natin let's keep it friendly. Friendly. Friendly, yeah. Friendly. Para hindi masira. Ang ganda ng aming kwentuhan dito di ba? Okay. Sir Joey? Kasi nga yung nakakasad kasi wala na si Danny. And I think Roy also wanted to talk to Danny at first and then hindi niya yata natuloy yung interview.
And how was it yung the last days of Danny with you guys? You know, the past 2 years, hindi na maganda for him eh. Kasi nagda-dialysis na siya. Hanggang umabot ng daily dialysis every day. From 4 in the afternoon till 4 in the morning. Biro mo araw-araw yun. Every day dialysis. Tapos may kidney failure na siya eh. Tapos he felt bloated. Right. So parang I don't blame him for not wanting to be seen in public kasi he masya-shock be ang tao. remembered as Danny Ganun Javier diba? at the last days, right? It was very lonely for him. Tapos but the past month, nasa Sydney pa ako, ang dami naming conversations. We had about 3 conversations, long ones, na nakakatawa nga eh. Lalaki kami. Ending ng mga call. Love you, bro. But Sir Danny also, I think has business dito sa Tokyo before. Yeah, he did. Yung card na Pedro ata, yung Pedro, call card. Yeah. Call card, di ba, Pedro? I saw him once sa Boracay with Ramos actually at the Fairways and Blue Water. There was a New Year's Eve party. And nandun si Danny Javier. I was like, wow. And Ramos was there and it was really a fun night. Sayang, we couldn't talk to each other personally, pero I was really sad when I found out he passed away. So you were very close to him. Are you 3 of you close, or mas close ka kay Boboy or with Danny? Or at certain times, meron kaming what do you call this? At certain times, I would be closer for certain topics. For certain at another time and at certain topics, they would be closer. No? Tapos nagkaroon pa kami ng misunderstanding eh. So for a while hindi kami nag-uusap. I would talk to him but he wouldn't answer. But and then you just realize na kaibigan kayo talaga, hindi mo naman talaga hindi mo ma-erase yun eh, di ba? Who made the initiative to patch things up? At first I was making the initiative tapos wala, no success. And then he suddenly reached out. I got a call all of a sudden. I was so amazed. So sabi ko, kamusta ka na? Tapos yun na. Kwentuhan na. Saka, sir, he also felt parang certainly he knew that his health was deteriorating. So I think he wanted to make amends with everyone, di ba? Right. I guess it's a natural thing. I mean, I would do the same thing. Yeah. I'm 71, Wow. I don't want any. 71. Yeah. Hindi halata, sir. Hindi halata. Hindi halata. I don't even feel it. I thought you're around 65, 64. Anong sikreto, sir? Siyempre, lahat tayo pupunta dyan, Joey. Anong sikreto? Dapat yun ang malaman natin. Love what you do. Love what you do. If you love what you do, it will love you back. Alam mo ba, sa nervyos ng kapatid ko, because I wanted to be a singer-songwriter, sa nervyos niya, pinilit niya ako mag-take ng exam sa business school. Wow. Tapos sabi niya, mag-business ka, wala kang pupuntahan dyan sa ginagawa mo. Tapos, 5 years after he said that to me, nakabili na ako ng bahay. Nagulat siya. Uy. Galing, If you love something, you will know what it's about and it will love you back, no? So, ganun nangyari sa akin. And up to now, sabi ko, I still write songs because it's not the money. It's not. I don't even look at the charts kung anong popular ngayon. Kasi ayokong in-influence ka ng ibang Ayokong gumawa ng kanta dahil yun lang ang gusto ng tao. Hindi. Gagawa ko ng kanta kasi itong gusto ko sabihin. Sana magustuhan nyo. That was the style in the 70s, di ba? Ngayon ang style, titingin sila sa mga sales report.
Ano bang uso? Yan ang gawin natin. Then, ano sila? Parang chameleon ang Hindi ako dating. ganun. Hindi ako ganun. Nag-iiba ang kulay nila. Every time may bagong uso. Exactly, oh. Right. Yeah. Sabi nga ng ano, di ba? You either set the trend or you chase it. Right. Yeah. Saka ano, ang philosophy ko as an artist, sabi kong ganun eh. Di ba? People look at mountains for directions, di ba? Sabi ko, be the mountain. Para silang tumitingin sa'yo for direction, di ba? So, yun ang ano namin sa Apo, parang, kasi like, ganda na nung career namin, ewan, no? Lakas-lakas, tapos biglang dumating ang disco. Nawala lahat. Kaya nag-form ang ano eh. Kaya nag-form ang VST eh. VST diba? and Company. Nag-form din yung ano eh. Ano yung sa Octo Arts? Boyfriend, meron din. No? Diba? Boyfriends, tsaka yung Nung nawala yung disco, nawala sila. Ayun, yun na. Basta naman kami. Parang ganun lang. Parang on. may bagyo, tumago ka lang. Di ba? Pagtapos na, labas ka na naman. Di ba? During a storm. Yeah, oh. So That's when I learned na talagang ano, dapat may sound ka. After ng disco, so natapos yung disco, ano yung nilabas nyo na kanta? It was ano, I made a few disco songs for other people. Yung disco araw-araw, ako nagsulat nun eh. Okay. Pero sabi ko, hindi kakantahin ng Apo to. Hindi kami ganun. Hindi ba bagay? After that, we came out, I think, with the album of, yun, yung 10 years together. After that, naging true to my music. Andun yung When I Met You, Yakap sa Dilim, stuff like that. Pero sir, di ba yung kanta ni, kayo sumulat din yun, andyan ka na naman. Si Danny sumulat. Danny yun. Danny. That was supposed to be in the album songbook. Kung saan yung Sanangabang Barkada. No? Pero, nakagawa na kami ng 10 songs. Pagod na kami ni Buboy, ayaw na namin punta sa studio. Sabi namin, Danny, sa next ano na lang album. Kaya na kay Gary. Ayun, kaya pala napunta kay Gary. Gary V, tama. Pero hit din eh, no? Sobra. Sobra kay Gary. Kaya gumawa din kami ng version namin sa next album. Kaya. Ang laking tuwa ni Gary V sa inyo. Oo. Yeah, kasi si Gary noon, hindi siya makareach sa masa eh. Hindi, at that time. Kasi social siya, no, sir? Kasal boy, mistiso, hindi marunong mag-Tagalog, di ba? Michael Jackson ang ine-emote niya at that time eh. Yung dance moves ni Michael Jackson eh. Right, oh. Yeah. Tapos biglang balad, ano? Yeah, and then biglang. Ang ganda-ganda, sobra. Ayun, nagpumutok bigla. Kami ni Buboy, tinginan lang kami. We missed that one. Tapos kasi after that, nag-religious yung mga songs niya eh. Yung mga Take Me Out of the Dark. Yeah. Yeah. But he has handled his career quite well also. What do you think is your most religious song, you think, among all the songs you wrote? May religious? Wala akong sinulat na religious eh. Wala, ano? Actually, I wrote an environmental song called Piece of the Peace. Ang ibig sabihin nun, piraso Piece of the ng kapayapaan. Piraso ng kapayapaan. Piece of the Peace. But it was about the environment. Okay. Danny wrote also another song about the environment, yung Animal Song. Sir G, may tanong dito, no? Sa viewers natin, si Rosana Narumi. Sino raw po ba yung sumulat, ng Pumapatak ang Ulan? Si Danny. Danny. Sinulat niya, nasa Baguio siya. Sinushoot nila yung movie na Kakaba-Kaba-Kaba. Yung movie. Doon, di ba? Tsaka si Danny. Okay, Mike Dillon ba yun? Okay, Mike Dillon. Ako gumawa ng music for that movie eh. For that movie. Anyway, sinulat niya yun kasi lagi nakaka-cancel yung shoot. Dahil umuulan. But to me, that's one of the most brilliant songs ever written sa OPM. Hindi siya love song. Stream of consciousness yung yung lyrics, di ba? Parang wala siyang kwento, di ba? Diba? Parang hinaham lang niya boredom na lang. He was just humming that while writing it siguro, no? Tapos ako nag-areglo niyan. I went to the studio. May musicians ako, wala akong nakasulat. Sabi ko, ito yung chords, sulat nyo. Tapos nandoon yung flutist, no?
Sabi ko, pag mag-point ako sa'yo, tumugtog ka. Kaya di ba? Ang araw ko ay nabubusisi. Ako ang nasisisi. Bakit pa sila ganyan? Point. Ang pera ko. Point. Ang galing, no? Ganda nun eh, no? Serendipity. Parang out of the things na maganda, hindi mo pinaplano eh. Nakakatuwa dun, sir. Yung bababawasan ka naman ng 30 centimos. Isipin mo yung 30 centimos, kailan pa yun, no? Yun nga eh, yun nga eh. Dati nakakanta pa namin nung 70 centimos, pwede pa. Hanggang umabot sa phone card na lang ang makakaltasan. Phone card na lang. Ngayon, iniwan na lang namin sa phone card kasi wala na. Hindi, yung mga kabataan, di na alam yung 30 centimos eh. Hindi na? Wala ka na mabibili sa 30 centimos. Oo, di ba? Wala. Di ba si naglabas 3.25 lang, di ba? Si Ayun, 3.25 lang. Piso nga ngayon eh. Hindi na eh, di ba? Hindi na pinapansin. Pero ako, one of my favorite songs ever. Pumapatak na naman ako. Galing. I was lyrics. Pinaka-impress ako. Kayo gumawa ng batang-bata ka pa, di ba? Ako, How did you come up with those lyrics? Were you talking to your child or imagining a father and son? Nung napanganak yung anak ko, ayaw ko kargahin eh kasi natatakot ako. Takot ako baka mabitawan ko. Finally, yung wife ko, nung nakauwi na kami from the hospital, biglang tumayo, ginanon sa akin. Gosh, hawak-hawak ko. Talagang so tenderly. Tapos medyo naluluha nga ako doon eh. Tapos sabi, in my mind, ang story ganito, sabi ko, napaka-helpless mo ngayon, di ba? Parang walang-wala ka talaga. Pero darating ang araw na na you will challenge me also. You will have your own life. You will not be dependent on me anymore. So nung binaba, nasulat ko yun, diretso. Alam mo, walang nag-ulit na lyrics doon ha. Wow. Every line was new from beginning to end. Yeah, everything. Yeah. And I think ang nangyari doon, I must have been writing it in my mind during the 9 months of pregnancy. Pero hindi ko alam na sinusulat ko. Kasi ang dali lumabas eh. Parang buo na kaagad eh. So you've been writing it in your head na at the time? Yeah. During the pregnancy pa lang? Until the baby was born? Yeah. I always say nagmamarinade na sa loob. Right, yeah. And then got transferred to paper when the baby was born and you were carrying your baby na. Right, oo. Galing, ano? Okay, meron tayong audience dito, no? Nagtatanong si unang-una, sir, si Jake, no? Yung salamat sa handog daw at ipinahiram mo sa amin. Kasama rin si Joey doon. Jake Regala. Jake Regala. Kasama si Joey, kasama rin ako. Oo. Ganda nga nung version nyo eh. Oo nga eh, no? Thank you, sir. Napahiram niyo sa amin yun. You're welcome. Kung gusto niyo panoorin, yung mga nanonood ngayon, gusto niyo panoorin yung handog na yun, nandun po yun sa YouTube channel po ni Sir Jim Paredes, Yun, punta kayo, panoorin niyo. Tapos may nagtatanong dito, sir, si Sark Adventure, awit ng barkada, sinong gumawa, sir? Si Danny. Si Danny. Danny gumawa nun. Oo, kasi naging paborito ko rin yan kasi bumuo ko ng barkada, grupo namin, yung Mamam Boys kasi mahilig kami uminom kaya Mamam Boys eh. Yan yung aming team song eh. Yan eh. He wrote that at the time na nasa San Miguel kami. Endorsers kami ng San Miguel. Puro barkada yun eh, di ba? Puro pinagsamahan, di ba? Puro ganun. So gumawa siya ng song outside of that. Sabi niya, I'm sure makaka-relate marami dito. And sure enough. Tapos later, at another album, sinulat ko yung awit ng sinulat ko yung Sana Nga Bang Barkada. For class reunions, sinulat. Ayun eh, dalawa yung pangbarkada yung kanta sir. Sabi ko, ang mga class reunion, nangyayari yan every year. Walang team song yan. So baka hiramin. Sure enough, ang daming nakalagay sa YouTube na class gathering, graduation, di ba? Yeah.
So, So sir, you have written so many songs, no? Hundreds, no? No? You have hundreds in your Well, lagay mong ganito. Usually 10 per album. Lagay mo na sa 10 per kahit na album. 15 You made albums. 27 albums, so Mga 200, something. 200 songs. Yeah. Oo. pero sir, marami kayong kanta na hindi na lumabas sa album. Hindi, lumabas pero hindi nag-hit. Okay. Kasi yung Beatles kasi, marami silang kantang hindi lumabas sa album Yung nila. mga outtakes, ano? Oo. Sa amin kasi, like, I can tell you in all honesty, wala kaming producer. Kami nagpo-produce ng mga albums namin. We go to the studio, walang pakialam ang record company. Walang dictation, nothing. So, ang feeling namin, pag nakasulat na kami ng mga hits, no, or I think parang feeling namin mga hits, the rest we just do on our own, yung para sa amin. Because we like it. Ganun lang. Because we like it. So, ang dami mga songs na, ako feeling ko, one time I told the record company, sabi ko, oh, you have all our albums, di ba? Meron na tayong best of part 1, part 2. Meron tayong worst of. Meron kaming worst of Apo eh. Live album yun eh. Sabi ko, maglabas tayo ng The Misses. Diba? Hit and Misses. Hits and misses. Oh. Sabi ko yung mga misses na maganda talaga. Gaya nung Smile Away kay Danny. Ganda-ganda. Smile Or Away. Now That It's Over and Done. Maganda yun. Ang dami magagandang songs na nasulat na hindi naman napansin eh. Anong factor bakit hindi kaya napansin? Because nasa structure na rin yun ng radio eh. In every album, hanap lang sila ng dalawa tapos ignore na yung iba. Kasi marami silang promote di ba? So yung nag-hit lang, yung talagang napopromote. Right. Hindi gaya nung kay, sino itong American singer na top 10 kanya lahat? American singer. Babae. Taylor Swift. Taylor Swift. The top 10 now is all hers. Sobra, no? Sobra. Sa ating dati, wala namang kasing wala namang kasing following kasi si Taylor Swift eh. At saka nung panahon na yun, wala pang internet. Wala pa yung mga viral, wala pang mga ganun. Can you imagine if we had YouTube at that time or yeah. Sobrang yaman ko na siguro. Pero ngayon sir, yung mga kanta nyo, syempre, meron pa royalty doon, May royalty. Lahat. Lahat, So, makikita mo, if you, like for example, meron akong kinanta niya like one big song of ours is Panalangin. Ang daming kumanta nun. No? Panalangin. So, lahat ng kumanta nun, may royalty ako. Kasi sir, nung naging trend nung nakaraan, siguro noong 2000 bago mag 2010, nung naging trend, yung mga kanta nyo nire-revive ng mga banda. Right. Yeah, yung Kami Na Po Muna. Oo, di ba? Yeah. So, yun, ang ganda nun eh. Gumawa pa nga ng musical with all Apo hiking songs. Yeah, yung musical. This year actually, there's an organization called PhilSCAP, no? That collects all royalties of all the artists. May award ako this year dahil taas ng royalty ko. Wow. Nasa top 5 ako eh. Paano kaya? Joey, di ba dito sa... Sabi ko, sir, dito sa Japan... Listening to our music, I don't know why. Sir, dito sa Japan, sa karaoke, may mga kanta kayo. Meron. Nakuha kaya kayo ng royalty doon? Meron. In fact, every year I get royalty Jazz rock siguro. Jazz rock, Jazz rock. Sa Japan, magugulat ka. They sing OPM, pero yung binabasa nila yung kanji, no? Nakasulat yung kanji. So when I went to a club there, sabi nalaman ng mga Hapon, na songwriter ako. No? Gulat sila. Kasi kunento ng mga waiter, that's taga-Philippines. Kaya yung kumanta nun. So, they requested me to sing, no? Right. Wow. Ang style nila sa Japan ganito eh. Pag kumakanta ka at gusto nila yung kanta, lagay ng pera sa bulsa mo.
Ayun, tip, Habang ano? kumakanta kayo, chopsticks, ganyan. Parang tip. Iipitin yung Tip. lapad, ganyan, no? Nakaipit yung lapad. Okay. Sa Tapos chopsticks. lalagay dito. Galing, Kaya kung kakanta ka ron, make sure yung suit Maraming mo, bulsa. may bulsa. Maraming Kung bulsa. hindi, wala silang. Para kayong host to nun, ano? Oo. Alam mo ba? I visited one club. Ako lang mag-isa, no? Naka-ano ako, 22,000 ako. 3 Laki songs. rin, Yeah. Pesos, ha? That, Pesos. mahal in Di Japan. apat na lapad Bumili yun. Nasa yung apat na sapatos na lapad. gusto ko kasi 18,000 eh. Sabi ko, hindi ko ma-afford. Nakabili ako. Tapos nung nagpunta kaming tatlo, oh my gosh, magkano ba yun? 2 songs lang yata kami, naka 70,000, no? Laki, no? Ganun sila, ganun ang mga hapon. Galante Grasyoso sila. talaga. So ang tanong, sir, kailan kayo pupunta rito ni Buboy? Yun ang tanong. Meron pa bang Oo. ganun hanggang ngayon? Ay, Matagal nako. yun eh. Sure po, sir. Oh, bako bahala sa inyo. Ha? Iikot kita, sir. I Ha? would love to go. Japan is one of my favorite places. Oo, trabaho ko yan, sir. Nagdadala ako ng artista kasi dito sa show rito. Sige, dali mo kami. Game kami. Sige, sir. Ha? Concert nga kami doon, 4 o'clock ng umaga. Mm. Sabi ko, bakit 4 o'clock ng umaga? Sabi niya, yun ang oras na natatapos ang trabaho ng mga Pilipino. Ganun nga. 4 a.m. Tambay sila at 4 a.m. 4 o'clock, Atay biro ng mo. eh. Puro mga bata yung crowd namin, ano? Kami, antok ni Buboy. Lipobitan, pampagising. Sige, kanta tayo. 4 a.m. yan pala. Sabay-sabay lahat yan. Kakain kayo sa same place, di ba? Ayan. Lahat ng breakfast. Ayan. Or family restaurant. Tama. Buhay pa ba yung Eterna? Ay, parang wala na yung Eterna. Alam ko yun, sir. Sa Osaka yun, sir. Andyan pa ba? Tokyo. May Eterna pa ba, Roy? Eterna? Parang alam mo, wala nagpunta na ako doon. Nagpunta ako doon. Tapos merong isang Japayuki, sabi sa akin, you remember me? Sabi ko, you look familiar. Tapos sabi niya, ikaw yung nagpaaral sa akin. Wow. Sabi niya, pumunta ako sa show nyo, desperate ako kasi wala akong pantuition. Wow. So ako naman, binigyan ko. Pag uwi ko, galit na galit yung wife ko. Sabi niya, dali mo talaga maloko. No? 3 days after, naka-exam siya, dumating yung nanay niya. Saka binigyan ako ng isang bilao na mangga. Kasi Thank you. hirap naman sila. Salamat. Tapos natapos siya ng nursing. Galing. So sabi ko, anong ginagawa mo dito? Sa Japan. Sabi niya, iniintay ko lang yung papeles ko sa US. Okay. So ganun. Ay naman, nagkita pa kayo, no? So, it came sabi full ko, maliit ang circle, mundo ano? talaga. Full circle yan, no? Sir, sabi ni Jake, bukas pa raw Eterna. Punta tayo, sir. Ayun, meron pala eh. Bukas pa raw eh. Pero wala na mga Pilipinan, di ba? Wala na yung mga Actually, sa Japan, yung may mga Pinay na mostly married to Japanese. Right, Wala nang entertainer, sir. Wala nang entertainers. Wala na yung mga Wala na. Dati, my gosh, no? Pumunta ka everywhere. Nandun yung mga Pilipina. Smart looking, di ba? Magaganda, di ba? Pili, sir, iba eh. Talagang parang tapos usapin mo. Kaya sir, naubos yung magaganda sa Pilipinas eh. Magugulat ka, 24 years old, kausap mo. Binilihan ko nga yung parents ko ng bahay eh. Wow! Sabi ko, good for you. Galing, Pero tinigil na di ba? Tinigil na, sir eh. Yeah, alam niyo ba ba't natigil, sir? Bakit? Yung panahon ni Gloria yun, sir. Mahabang istorya yan. Mahabang istorya, sir. Mahabang istorya yan. Kwento mo na lang pag kasalanan ni Gloria, sir. Kwento ko kayo susunod. Kasi bakit? Kasi ako yung ako yung na-interview nun eh. Kasi itong konsulado, tumawag sa akin. Sabi niya, meron ditong mga newsman sila eh, 2. Ang California Times.
Entertainin mo nga, Roy, kasi nagtatanong tungkol sa mga Pilipina. Kasi ikaw nakakaalam eh. Kasi may club akong malaki, sir eh. Pag after ng trabaho na sa akin, doon sila tumatambay. Ayun. So, interviewin pala later on. In-entertain ko naman. Later on, tumawag ako ngayon sa kasi sabi ng mga newsman, sabi ko, kailan ko makikita yung articles na yan? Pupunta pa kaming Hong Kong kasi. Pero send ko sa'yo after 1 or 2 weeks. Lumagpas na yung 2 weeks, 3 weeks, 1 month. Tinawagan ko ngayon sa konsulado. Sabi, ibibigay yung article. Sabi niya, Roy, sabi tayo, wala. Yung entertainers, tinanggal na. So, mga CIA ata yun. Kumuha sila ng ng ebidensya. Ginawang human trafficking yung mga Pilipinang talaga? na-interview. Kaya pala. Oo. Yun ang nangyari. Kasi binalikan tayo nung panahon ng Iraq War. 'Di ba merong from Kuwait na truck driver na Pinoy tumawid ng Iraq, nahuli ng Al-Qaeda. So puputulan ng ulo. So nakapag-negotiate ng Pilipinas. Huwag putulan ng ulo. Ang sabi ng Al-Qaeda, hindi na puputulan yung ulo. Pull out niyo yung mga sundalo niyo rito. Pinull out ng Pilipinas yung sundalo. Panahon ni Gloria. Sinanction tayo ng Amerika. So, pati mga entertainer. Tinignan yung malaking remittance. So Economically bumawi sila, sir. Damay pala rin sa atin. Pero mo, when I was there, like buong club, lahat ng waiter Pilipino, lahat ng mga babae doon Pilipina, no? So marami ako nakausap sa kanila. Tinanong ko nga sabi ko, ano ba talaga yung kwento sa Japayuki? Talaga ba mga, di ba? Bayaran na may mga nangyayari. Ang pagkaalam ko, the way I listen to it, parang maliit na percentage lang yun eh. Di ba? Yan talaga. I mean, parang a lot of them were just really hardworking, doing it for the family, di ba? Tapos, what do you call this? May boyfriend sila, pero hindi sila yung bayaran na, alam mo na. Pero sir, hindi ka nakagawa ng kanta para sa Japayuki that time? Gumawa ako. Talaga? Pero hindi for Japayuki. Ang nangyari sa amin, nakulong kami 3 sa Hawaii. Nakulong? Oo, for a whole day. Wow. Supposedly wrong visa. Pumasok ako dun in Hawaii. Nung dinala kami dun sa interrogation room, nakita ko yung selda, no? Nakalagay dun, Boy Bisaya was here. May nakasulat dun Boy Bisaya was here. So gumawa ako ng right there and there, gumawa ako ng kanta. Finiture ko. I tried to imagine kung ano yung buhay ng OFW na out of luck, di ba? Okay. So gumawa ako ng song, Alipin ng Mundo, ang title nun. Alipin ng Mundo. Tapos may reference dun sa Japayuki sa Japan. Actually, powerful nung song na yun, sobra. Can we listen to that song online somewhere? It's there, yeah. Alipin ng Mundo. Alipin ng Mundo. I wrote that. Napakinggan ko yan. Paborito ko din. Oo, napakinggan ko rin. Maganda yun, maganda. Lakas ng tama, no? Ibang klase rin yan. Yun pala yung nag-inspiration yun kay Boy Bisaya was here. Si Boy Bisaya. Sa lahat ng songs nyo, alin ang pinaka-favorite? Meron ba kayong favorite? Mahirap sabihin ko sino paborito mong anak, di ba? Oo nga, no? Bago-bago lagi. Meron ka mga all-time favorite, pero yung pinaka-favorite at the moment, hindi ko masasabi. Pero sir, ganito, no? Pag naglabas kayo ng kanta, may alam talaga kayo, eto mag-hit to. Yeah, you have that feeling nyo ganito. Although kung minsan, hindi mo ini-expect mag-hit, pero nag-hit. Ganun. Yung talagang rini-record mo pa lang, parang tapusin na lang natin ito, parang nakaka-bore. Gaya yung Kaibigan.
Kaibigan, tila yata, matamlay. Nung rini-record namin yan, sabi ko, nakakaantok naman itong kantang ito. Wala na kayo ng energy. Talaga. Pero hit, ano? Pero natapos Punta kami nyo. sa Saudi. Paano nyo tinapos? Punta kami sa Saudi, nag-perform kami. Nung kinanta namin yun, nag-iiyakan lahat. Wow. Kasi, doon namin nalaman na ang number one na nakakapraning, lalo na nung early days ng mga OFW sa Middle East, is hindi sila umuwi, no? Baka iniisip nila baka yung asawa nila napunta na sa iba. Di ba? Sa best friend, sa kapitbahay, mga gano'n, di ba? So, nung kinanta namin yun, parang andun pala lahat ng fears nila dun sa kantang yun. Kaya nag-iiyakan lahat. Naawa nga ako eh. Sabi ko, wow, lakas pala nitong kantang ito. Hindi ko sacrifice nila yung family nila for their... Yeah, very sad. Oo, talagang gano'n, ano? Kaya ako wala akong problema tawagin na hero sila eh. Nag-umpisa kasi yan. Kasi nga, yung political climate natin at that time, 70s, 80s, talagang pahirapan. Ano? Marcos time. So, Marcos time, kaya nagsi-abroad lahat mga tao. Every family has somebody in Saudi at that time. Yeah. Tapos ang hirap-hirap pa ng buhay sa Saudi. Diba? Prayer 4 times a day. Tapos ang init-init. Tapos wala naman mga... iba yung modo nila ron eh. Diba? Hindi naman sila yung life talaga. Hindi sila kind eh. Pag utusan ka, talagang utusan ka, abusuhin ka. Sa Japan, otosan. utosan. Ayan, si Roy, otosan yan. Otosan ng kanyang misis. Saka katatawanan ni Gaska. Diba? Hindi, totoo talaga. Kay Marcos nag-umpisa yung human investment. Yung tawag niya human investment. Ngayon, nakasanayan na. Halos wala nang ano, di ba, sir? Ano? Wala nang plano na pahintuin itong mga to. Yung mga Kaya nga, maraming mga bata ngayon, walang father figure. They grow up without At saka puro lang, remittance na lang. Ganoon na lang ang relationship, di ba? Nakakalungkot. Nagsisilakihan yung mga bata, na walang bata. Walang role model, walang Tama, Hirap. Kaya ako swerte rin kasi hindi man ako FW. Tapos may negosyo ako rito. Nakakauwi ako buwan-buwan eh. Oo. So yung maliliit pa yung anak ko dyan sa Pilipinas na nasusundan ko. Kaya lang, kasi bakit? Ang iniisip ko kasi, yung mga oras na nawala, hindi mo na pwedeng ibalik, sir eh. Totoo yun. Oo. Hindi kayang bayaran ng pera, sir. Hindi talaga. Yun ang isang Kaya sabi ko sabi nga ng kaibigan ko, ba't ka mauwi buwan-buwan? Yung ibis na kinita mo na mawawala lang dahil pambayad eroplano, okay lang yun. Sabi ko. Okay lang yun, sabi ko. Importante, masubaybayan ko pa rin yung anak ko kahit pa paano. So, ang hirap po Saan ba kayo lumaki? Saan kayo lumaki? Saan part ng... Quezon City. Quezon City? Kamuning kami. Kamuning. Ako sa Cubao, actually. Cubao, wow. Magkalapit lang. Tambayan namin dyan, Araneta. Well, actually, mostly mostly sa may Cubao. Sa may, Immaculate Conception Church. Okay. Tapos lumipat kami sa basta Aurora Boulevard, palipat-lipat kami. Dinadaanan yan. Diamond. Roses Diamond, the jeepney. Going towards Immaculate. Tapos yung mga avenue. Sa 10th Avenue ako nakatira. Right, 10th Avenue. Tsaka ang tambayan ko noon was Fiesta Carnival. Fiesta Carnival, Alimol. Stans. Yun, dating yun, yung Cubao, When you were growing up, were you writing songs to win the hearts of girls? Yan bang main I wrote my first song, I think it was about, siguro mga 14. 14? Naalala ko pa yung song eh. Every minute of the day, I think of you. Ganun. Simple lang siya, And then binigay niyo sa girl. Kinakanta ko lang.
Wala naman akong tape recorder noon eh. Mahal yun. Ang joke nga namin sa Apo, si Buboy lang may baby pictures kasi mayaman sila eh. May farm sila. Si Buboy. Baby pictures ni Danny. Rich kid pala Wala si kami pictures Buboy. ng bata kami. Kasi mahal ang camera. Iba na yung camera. Ngayon iPhone na lang lahat. Ako, people think, mistiso ako, mayaman ako. I was a scholar all my life. So yung scholarship niyo yung talaga nagpaaral sa inyo? Hindi, public school ako. Public? Okay. The reason why binigyan ako ng scholarship ng lahat kami magkakapatid, 10 kami eh. Number 9 ako eh. Binigyan kami lahat ng scholarship ng lahat ng schools dito sa Pilipinas. When my father died with Ramon Magsaysay na plane crash. Tapos na-feature yung family namin, 10. Wow. Yung nanay ko, nag-iisa, 40 years old. No? So yung mga Jesuita, nag-offer sa amin ng scholarship, lahat ng mga boys. Gusto niya mag-aral dito. Lasal, lahat nag-offer sa amin. Yung father ko, Atenista. So, Ateneo ko. Mga sisters ko sa Saint Scholastica. Sa Stella Maris. So, kung wala yun, wala. Pero sir, yung mami mo, di ba, aktivista rin siya, no? Doon Later on, in her 70s na nag-aktivista yun eh. Talaga. She was raising 10 children. Right. 10 rin kami, Sir Jim. Pang-8 ako, number 8, from the top. Ako rin. Ako 9. Number 9. Number 9, yeah. Kaya yung eldest brother ko, 80s na. 85. 85 na. Pero parang being an artist, di ba, ang hirap mag-decide mapunta sa isang politika. Paano nung 1986, paano kayong nakapag-decide as a group na suportahan natin ganito? Alam mo, first term pa lang ni Marcos, hindi ko na siya gusto eh. Kasi alam ko, nadidinig ko, nagnanakaw eh. So doon pa lang anti-Marcos na ako. So critical mind ka na talaga. No? Tapos nag-second term pa siya, di ba? Yung second term niya, yung exchange rate from 4 to 1, naging 7 to 1 bigla dahil sa sobrang gastos na sa election. Tapos sunod-sunod na yun, pataasan ng pataas. Tapos martial law. Right. Parang I told myself, I spent 19 years of my life under this man, you know? At nakita ko, pabulok ng pabulok ang Pilipinas. Yeah, the lowest point of economy daw ng Pinas natin, 1984, 1985. Kaya nag-revolution. Golden Age, sabi ko, wala kayong alam. Diyos ko. Maalala ko. Ngayon, Golden Age sa ulit Yung time ni Marcos, maalala ko, 1982. Okay? May kotse ako. 10 years old na yung kotse ko. 83 yata o 84. Mga 84 siguro. 10 years old na yung kotse ko. I bought it brand new, 64,000 pesos. Okay? Binenta ko, second hand, yung mileage lampas na ng 100,000. 95,000 binili sa akin. Wow. Kasi walang kotseng mabilis sa Pilipinas. Wow, ganun ka-desperate. Puro second hand lahat. Yeah, ganun ka-desperate. Dati mga kotse Gemini, sir? Pero Mitsubishi, Gemini, Lambda, ganyan. Tumigil lahat yun. For 2 or 3 years, hindi tayo maka-import ng kahit ano kasi wala tayong dollars. Kaya yung second hand car ko, ang laki ng kinita ko ron. Yun ang nagdoble. Second hand na siya, nagdoble pa yung price. Laspag na. Pero sa inyong grupo, sa inyong trio, sino yung pinaka mahilig sa politika, sir? Ako siguro. So na-influensya mo sila Buboy at sila Danny? Oo. Lalo nung pinatay si Ninoy, parang na-shock kami lahat. Alala ko di ba yung government, kasi alam nila, nabigla yung tao, gumawa sila ng reenactment ko noon, di ba? Maalala mo yun? Pinapakita nila yung reenactment. Si Galman daw lumabas sa truck, tapos binatay si di ba? Si Galman. Pero, tapos 2 days after naglabas sila, ang Japan, news came out with their reenactment. Ang reenactment nila, sabi nila kasi yung trajectory pababa. Yun ang sabihin,
Mas mataas yung tao na nag-shoot. Si Galman maliit eh. Maliit, ano? So sabi nila, he must have been shot while going down the stairs. Right. Paano yan, sir? Ngayon, di ba? Gagawa ngayon ng pelikula, di ba? Alam niyo na, narinig niyo siguro, di ba? Yung tungkol anyway, sa... ang joke namin noon, no? So kunwari kami yung Japanese footage. Si Danny naka-white. Si Buboy si Galman. Eh dahil maliit si Buboy, di ba? Ang hawak niya ng baril na taas gano'n. Tapos ako nasa nandun ako sa, kunwari ako yung Japanese, nag-invento lang ako ng Japanese. Tawanan lahat ng tao, tawanan. At nakikita nila talagang sinungaling yung gobyerno eh. No? Saan nyo ginawa yan? Sa isang show? On stage. Talaga? Tapos comedy skit kayo, ha? Mamaya matunog na talagang grabe itong apo. Mamaya sinusundan na kami. Doon na ano yun? Ano kayo, sir? Buti hindi kayo na red tag. Naka-red tag kami. Pero hindi pa red tag noon, ano, sir? Oo, tapos yung kaklase ni kaklase ko na best friend ng mga ng mga batang Marcos. Sabi sa akin, Jim, galit na galit sila sa iyo, ha. Kaya mag-ingat ka. As a friend, I'm telling you. Tapos naban na kami sa radyo, naban na kami sa TV. Ayun pala yung bisa. Naban kami talaga. Mga anong year yun, sir? 1985. 85. Ayun na yung no? 85 to 86 nakaban na. Yeah, yan na yung height ng radicalism na eh. Pero po, dami naming hit records, Sikat na sikat kami, tapos lahat ng TV show nagka-cancel sa amin. Because of that. No, binan kami. Kahit na sikat kayo, sir, ano? So para kayong Voltes 5, ano? I tell you. Binan niyo yung Voltes 5 at that time eh. At night, nakakatakot, ha? Yung feeling mo talaga, baka... Pero feeling niya susundan kayo, sir? Nasusundan, gano'n? Sinusundan kayo? Oo, I could see it eh. Pag gabi, nagdadasal talaga ako. God, please protect us, gano'n. Pero walang death threat, sir? Walang death threat? Meron na. Wala kasi cellphone pa noon, di ba? Wala pang cellphone, pero sa Fairview ako nakatira eh. Sa Fairview, ang daming Marcos loyalist noon eh. Tapos kung minsan yung wife ko nagmamaneho ng kotse, talagang may sumusunod at ganun pa sa harap ng kotse eh. Parang paranoid. Pinapraning ka. Pero sabi ko, wala, ito na yun eh. Sabihin mo na, okay, kung minsan inisip ko reckless ako. Okay, reckless. Pero ganun yun. Pero later on, nagka-conflict ba kayo with political views with Danny? Or... Well, kami, we've always been open. No? Walang pilitan eh. But he went for Duterte. Open naman siya. May reason ba siya? Or... Ewan ko sa kanya. Hindi, taga Mindanao ba siya, si Danny, sir? Taga Leyte. Di ba kayo, Mindanao, Luzon, Bisaya, di ba? Taga Luzon ako in a sense that Ilocano actually yung father ko eh. Taga Abra kami eh. Si Buboy taga... Luz Biminda kayo, sir, no? Si Buboy taga Butuan. Butuan ba yun? Teka. Ano yung katabi ng Butuan? Ano yung katabi ng... Butuan nga, tama. Tapos lumipat sila sa Dumaguete. Later on. Pero napanganak siya sa Hindi Butuan. Ano yun? Saan mo ba? Sa Dumaguete, di ba? Ano yan? Negros Occidental yan, sir. Negros Oriental. Oo. So, Yaman ba ko? Kami, Luzbiminda kami talaga. Luzbiminda. Kasi Danny... So, kayong pinaka-Tagalog. Danny, Leyte, Cebu. So, kayo yung laking Metro Manila, no? Although talagang malakas yung Duterte sa Cebu nung pati mga kamag-anak ko, Duterte. Anyway. Pero ako realize now na hindi naman kailangan mag-away politika kasi ang politika hindi mo rin maaasahan na hindi nagbabago eh.
Political situation changes all the time. So, pag tama, sundan mo. Pag hindi, wag. Di ba? Pero before Danny passed away, nag-Lenny siya po, no? Nag-Lenny siya. Nag-Lenny siya eh. Nung natapos si What Duterte, was the trigger kaya? he believed in Lenny. He believed in Lenny. Kaya nga umaasa yung tao, magpe-perform kami. Hindi Grand reunion nyo. Hindi na kaya. I mean, mag-iintay ka backstage ng mga 6 hours, tapos yung crowd na ganun, tapos yung init. By 4 o'clock, kailangan niya na ng dialysis. There's no way. Hindi yung dialysis. So, paano yan, sir? Wala nang reunion? Dahil wala na si Sir Danny. Paano yung plano nyo, dalawa ni Buboy, sir? Well, Buboy and I were performing before the pandemic. Singapore nga kami. Okay. Pag mag-perform naman kami, the moment pumasok yung kanta, sing along na eh. And we still sound like the record. No? Exactly. So, we were doing private shows mostly, a few public shows, pero we were not in the radar, so to speak. Pero itong show namin this coming Thursday. Diyan po sa Parañaque, no? Sa 19 is ano. We wanted a small place because one, we wanted to sing kasi last time kami kumunta pre-pandemic eh. Tapos we wanted to try a new sound, piano, bass at drum lang. Parang medyo intimate yung but even the singing is gonna be different and everything. So that's why we're doing that, and we're so excited about it. Kasi this is the first time we're doing a lot of songs that we never did live. I think ang pre-practice namin 18 songs. Usually 12 songs lang kami. Yeah. Okay. Pero ngayon parang sabi ko, the joy of singing, let's do it, At saka walang atang ticket doon eh, no? Yung sa event nyo sa 9 ata, no, sir? Walang standing room, may reservation, pero walang reserved seat. First come, first serve. Pero magkakaroon kami ng show sa Music Museum siguro by January. Okay. Music Museum, right. Yeah. Nice. Or even bigger. Depende. Last time I went there was Basil Valdez, mga 20 years ago. Yata. Before tapos magtutour kami ng US. Okay, that's great. Yeah. Kailan yan, sir? I'll know by this week. Kasi kinakausap yung manager namin eh. Yung manager namin nagbakasyon sa Sydney. Pero kanina sabi niya, ang dami kong kukwento sa inyo. Exciting, no? Yeah. Yung mga casino sa California, malamang pupunta kami ron. Tsaka kayo, sir, yung tipong yung grupo nyong yan, yung tipong yan, sir, star parang Vilma Santos, star of all season, sir. Well, ako hindi ako nag-iisip ng mga titulo na ganyan. Gusto ko lang talaga mag-perform, kumanta. Yun, di ba, sir? Ano ko eh. An artist, di ba? Yung talaga, ginagawa ng artist music yun. talaga eh. Music lives in you talaga, no? So hindi lumaki yung ulo nyo nung talagang kasi pick na pick kayo, sir? Walang ganon? May tendency kuminsan si Danny, kuminsan si Buboy, kuminsan ako. Pero pag uwi namin sa bahay, our wives tell us, turn it off. Hindi ka artist. Balik sa normal. Or kuminsan nagsasabihan kami. After the show, oy, hindi maganda yung ginawa mo, ganyan. Mali yung premise mo dun. Self-criticism. So, is your wife your worst critic? Or sino ba ang pinaka-worst? To be our worst critic until I realized that wasn't a good thing. Dati ako, perfectionist ako eh. So much so na nawawala na yung joy of performing. Until inisip ko, so what if you made a mistake? We're human, we had fun, didn't we? Di ba? Kung may message kayo kay Danny, for example, you're talking to Danny right now, what would you say to him? I love you, my bro. I love you.
Dami nating memories masyado. We were both what do you call this? We affected each other so much. We brought out the best and the worst in each other. Like real brothers, you know. Yeah, yung solid partnership niyo. Hindi, tsaka si Danny kasi mas matanda sa inyo, sir, ano? So, parang kuya siya, ganun. Kuya ang dating. Hindi. Hindi. Antay kami lahat eh. Antay. Ang nangyari sa Apo kasi, kung sino yung pinakamainit sa idea, let's say, like for example, ako gusto ko lagi nagre-record eh. Kung hindi ako mag-call ng recording, hindi mag-call yung dalawa eh. Sabi ko, I think it's time. 2 years na tayo walang album. Then we start making songs. You know? Pero normally, yun ang akin, akong toka doon. Si Buboy, what do you call this? Gustong-gusto niya yung kasi ako for example, like in Apo, we realize our roles. Si Danny magaling sa on the spot eh. No? Ako magaling ako mag-isip ng ng mga schemes kung anong pag-uusapan, ganoon. Tapos, yeah. Diba? So, si Buboy magaling sa punchline. No? At saka yung relationship namin na inaapi namin si Buboy, kumikita yun eh. Oo nga, sir, one time naging host din kayong tatlo eh, di ba? Sa linggo na po sila, di ba? Right. Maganda yun eh, no? Comedy Minsan inaapi ni Danny si Buboy ganito. Sabi niya, I'm Danny. Sabi ko, I'm Jim. Tingin lang siya kay Buboy. And he is the third member of the group. Anong pangalan? Katawa na lahat ng tao. Naalala ko. Nakakamiss, Oo nga, Ganun. So we had our strengths. We had our contributions. Galing. Mga moments yan sa stage na, 15 minutes, nag-iimbento on the spot. Mga Impronto. sasabihin, gano'n. Sa mga current artists sa Pinas, sa foreign bands, sinong parang pinaka like, for example, you open your Spotify, who do you listen to recently? Ako gusto ko si Ben and Ben. Ben and Ben. I like them. Ganda ng style nila. In fact, nakakatawa kasi nung hindi pa sila Ben and Ben, nagbigay ako ng talk sa isang songwriting workshop. No? Tapos lumapit sila sa akin. Sabi na, Sir, wow, that was inspiring. Idol namin kayo. Tapos, one time we were doing a show, lalabas din kami. Kami ni Buboy na lang. Hinanap ko sila. Kasi parang nakalimutan ko na kinausap nila kami. Parang ang daming nakiusap sa akin. I wanted to make sure who they were. So sabi ko, oh wow. Sabi ko, I listen to you all the time. Wow. Sabi ko, yung name nyo, una ko narinig, Ben and Ben, akala ko law firm kayo eh. Oo, Ben and Ben, Di ba yung joke na, Ben and Ben. Santos and Associates. The law firm. Law firms, yeah. Hello, I'd like to talk to Attorney Santos. Oh, I'm sorry, he's busy right now. What about Attorney Santos? Oh, he's abroad. Well, what about Attorney Santos? He just stepped out to the client. Okay, what about Attorney Santos? Speaking. Apat pa rin Santos na yun. Apat pala. Sila Santos. Sir, may nagtatanong sa viewers, kailan sa January ba yung schedule, yung date? May date na po ba? At saka lugar? Wala pang date, wala pa. Wala pa hong date. Marami kami pag-uusapan kasi we don't know when the US tour will begin. I know it will be early next year, no? So we have to take a look at stuff. Okay. Pero madali naman i-announce sa social media lang. Ka-announce na . So update ko lang kayo, so may nakikinig sa atin sa live stream, mga 110 so may nakikinig sa atin sa pinag-uusapan natin.
Yeah. Pero in and out yan, ha? So marami na to, siguro 1,000 na yung mga in and out na yan, sir. So, alam mo, sa akin, like, one of the things na nagulat talaga ako was, hindi ako nag-alala. After college, nag-apply ako ng job sa San Miguel. Natanggap ako, pero never ako nag-show up. Wow, sa San Miguel. Kasi sabi ko, naka-necktie ako? I mean, do I care about office work? Wala naman akong alam dyan eh. Ang gusto ko, matutunan lahat ng chords sa gitara eh. So, nung hindi ako nag-attend, parang nag-guilty ako. Kasi lahat ng mga kaklase ko, the dream was to be an executive, di ba? Right. At that Sikat time. ka, di ba? Work in Makati, work in Ortigas. Sabi ko, wala akong interest sa ganun eh. Ang interest ko, paano ko magagamit ang C major 7, no? Nakakabit sa G suspended. Yung mga ganun problema ko sa buhay. And then diminished. What do I care about, Kung ilang birang mabenta ko, anong pakialam ko ron? But in between albums, you were making jingles siguro. Yeah, I was. You were making jingles. And I could do jingles from on the spot. Wow. Kinakausap ko yung client. Tatanungin niya, kailan mo masasubmit yung study? Sabihin ko, 4 days. Pero actually, gawa ko na nung kinakausap. Gawa na. Pero pag sabihin kong gawa ko na, baka tumawad eh. Sabihin, ang dali-dali mo pala gawin eh. Tawad naman siya. So sinabi ko, mga 4 days. Diba? Kunwari. Challenging po ba ang jingles? Or, in a sense, para kang sastre. Sabihin sa'yo, ito yung lyrics ha. On the 13th second, magbigay ka ng mga 5 seconds for announcement. Okay. For talagang exact yan eh. In seconds. Tapos sa 29th second, mag-iwan ka ng 1 second for also available in mini packs. Okay, so yun yung kailangan pumasok yung punchline doon. Measured lahat yun. Yeah, every second counts. Anong sinasabi nga, hindi mo pag nagpapatahi ka? Yun nga, sakto. Di ba? Neck. Di ba? Medyo challenging. Ganun, lahat naka-measure. Pero madali lang gawin yun eh. Sa akin, madali lang yun eh. Pero catchy yung dapat, Kasi in a few seconds, it has to catch the attention of the listener. Saka kailangan, babanggitin mo yung name ng product many times. Ganun pala yun, sir, Pero, well compensated naman yun, sir. Yeah. Pag malaki yung kliyente, minsan mga 100,000 ang Talaga. Per jingle song. Wow. Sarap. Ang songwriting sa album, hit and miss, Hindi nyo malaman, mag-hit ba to or hindi. So, as in everything. Pero yun nga eh. Ang calculation ng mga record companies, for every 10 songs, you might have one. One hit. So I always tell songwriters, go for quantity. Because yung accidental song mo will just happen without your knowing it. Sabi ko, di ba? God will take care of the quality. Sabi ko, parang para kang runner na tumatakbo sa oval, di ba? Right. One day, sasabihin na lang ng coach mo, do you know you broke the Philippine record today? Hindi mo naman sinasadya, di ba? Pero nangyari. Nangyari. At hindi mo alam na nagawa mo pala. Ganon din ang songwriting. Like a lottery, So the more tickets you buy, the more chances you win. Pero, yeah, the more songs you make, the more makakahanap ka ng magandang song na nagawa mo. So ako, I just write and write. May time ba na naba-blackout kayo na parang you run out of ideas? I recently just got out of one. Yung writer's block. Yeah, writer's block. Right. But I can teach you how to write. I can take your melody and bring it somewhere, but hindi sa akin yun. Diba? During the pandemic, hindi naman kayo affected. Pandemic, for example. Pandemic, ginanahan ako magsulat eh. Dami kong nasulat. Mas kayo? Mas productive kayo ng pandemic? Yung next song na lalabas ko, it's called Kiss. It's one of the
most unique songs I've ever written. Kwento talaga, kwento. Main kwentong nangyari. It's called a narrative when you write ano. At saka, I teach that in songwriting. Sabi ko, ang narrative, pag umpisahan mo at gusto tapusin ng tao, pakinggan kasi gusto malaman kung ano nangyari. Kasi may story eh. Kasi may story, exactly. So yun ang ginawa ko dito sa next song. Pero ginagawa pa yung video. So, mga January na lalabas yun. Matatabunan ako ng Christmas kung labas ko ngayon eh. So by January. Then after that, I have another song na gawa na. And you are part of the movie by Vince Tanyada, I think? Yeah. Yeah, I heard from the grapevine. Yun, oo. So... Hindi katapat yung ano. Ay, si Ninoy? Ginagawa nila. Oh. Yeah, may title na po ba yan? Ng movie? Yun yata eh. Ako si Ninoy. Nilabas na ni Ninoy. Wow. Nilabas na ni Vince. Nalabas na po ba? Nilabas niya in-announce niya sa page niya eh. Okay. Hanapin mo. Yeah, right. Akala ko ini-edit pa or something. Kasi nag-shoot kayo. I-edit pa. Pero pwede nang ano. Okay. So may screening version na. Wala pa. Wala pa. Pero magtatapatan lahat yan eh. Yung sa kabila, si Ninoy maliit eh. So anong pinaka-role niyo dyan, Sir Kim? Secret. Secret. Okay. Looking forward to it. Para naman may suspense, di ba? Yeah. Pero you're part of it. Galing, no? How do you feel being part of a film? Film is actually new to me, but I'm comfortable with it. I've done a few. Not like Buboy, who's done a lot, no? Pero ako comfortable ako. I like the idea of studying a role. Right. I like the idea of reading a script. Tapos yung ginagawa mong very you try to be natural about it. No? And you're very familiar kasi you made Kakaba. The music na ako ron. The music. You're not part of this on screen? No. Except sa last shot, nagko-conduct ako ng orchestra. Okay. Pero si Buboy yung bida ron, di ba? Kasi maliit pa ako nun eh. Roy, sorry maliit pa ako nun. Bata muna ako, Roy. Pero exciting yan, no? Kailan kayo ilalabas yan, sir, yung ano nyo? Yung binyo? Harapan na. Hindi ko alam. Ayun, kasi alam mo naman si Vince, gusto harapan eh, no? Maganda mga panood dyan. Dapat naman ganun eh. Hindi Di ba? Para may choice yung tao, di ba? No? How about you, Sir Jim? Do you plan to make a musical maybe in the future? I've done a musical before. Like from now, about like something political, like a tips or... No, ayoko. Oh, it's not your thing? My next big project will be to write the book of Apo. Ayun, Naku, maganda yan, sir. Naumpisa ko na. First 30 pages eh. Tsaka gusto kong bumili ng tablet just for that. Because I want to write it handwritten. Tapos yung lumalabas na naka-text na, di ba? Yung tama. Kasi mas mabilis ako magsulat ng ganun. Yung typing, nahihirapan ako. And I plan to write many songs pa. Pero ako nga, enjoy ako kasi parang, okay, I don't have the numbers of people who listen to Moira, for example, di ba? Kasi hindi na ako bata eh. But I like writing songs and I'm still doing it for love. As I said, you love it and it pays you back, di ba? Yeah. Ganun lang yan, sir. Any job, Any job. Any job. Very rewarding kasi your self-satisfaction that you gave birth to a song. I always tell my students, what you pay attention to grows. Di ba? Sabi ko, for example, nung teenager ka, di ba, nagka-pimple ka. Which concern mo yung pimple, kala mo, it's the biggest pimple in the world, di ba? Kasi you're paying attention to it, di ba? I think everybody's looking at it, di ba? Pag hindi mo pay attention, wala yun. Wala. Ganun din ang music. When you pay attention to it, you learn the secrets.
Alam mo, parang binubulong niya sa'yo. Jim, ganito yan. Huwag ka pumunta dyan. Lahat nagpupunta dyan sa chord na yan. Pumunta ka dito. Okay. Parang ganun. Thank you. Punta ka sa augmented, huwag masyadong majors. Oo, mga ganun. Jim, nagawa na yan. Huwag ka na pumunta dyan. Okay. Paano? Sir, yung listening nyo, gaano kalawak? Ano yung mga pinakikinggan yung music talaga? Oh, everything. Maalala mo yung group na Hi-Fi Set? Sa Japan? Sir. Yung favorite group ko yun eh. Hi-Fi Set? Hi-Fi Set, Binigyan ako ng isang Japanese noon na cassette. Kinakanta nila yung Diary. I'd like to look into that little book, pero Japanese. Tapos meron mga isang song doon na hanggang ngayon memorize ko pa eh. Melody. Da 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 da. Da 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 ram. Da ra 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 ra. Ganda oh. Ganda ng melody. I listen to everything. Pati Indian music. Very wide, ano? Very wide. Arabic music. Arabic? I like Arabic music. Pero Sir Jim, Hindi ako nakikinig sa top 40. Yun. Top 40. Okay. Kasi everybody listens to it eh. Yeah, so doon kayo sa kabila. Mapupunta kayo lahat makikita kayo lahat sa same place, di ba? So, pero Sir Jim, maraming artist o singer sa Pilipinas ginagaya yung yung melody galing dito tapos tinatapalan nila ng Tagalog. Napakarami. Kanina ko lang nakita. Napakarami pala na hindi original dito kinuha. Bakit, sir? Magagaling ba talaga yung Hapon na maglagay ng melody? Meron mga magaganda. Sa lahat naman meron eh. Sa Korean meron. Pati Korean ginagawa lang Tagalog. Pero ako talaga, parang there's certain songs na na foreign language na talagang dalang-dala ako. Hindi ko na kailangan malaman kung ano pa yung meaning. Ang favorite genre ko talaga, Brazilian music. Brazilian. I think it's the most brilliant of all. Tsaka pinaka-unique. Alam mo, pag Bossa Nova silang gumawa, alam mo kung saan galing eh. Kasi may tunog sila yan, di ba? Na-adaptable sa Tagalog Umut at unan is samba eh. Kasi malakas ang Spanish influence natin sa music. Sir, may magaling na samba singer American mostly now. American. Yung babae, nakalimutan ko no. Gusto ko rin yun eh. Yung babae na samba, samba yung singer natin na Brazilian na babae, nakalimutan ko eh. Singer natin? Singer natin. Ang tunog niya Brazil eh. Jazzer siya kaso. Hindi ko lang maalala ang pangalan. Magaling Oo. Medyo. Sabi ko okay to. Napanood ko sa isang hotel kasi. May show. Meron akong isang music na it was 12 minutes long. Ano pa? 12 minutes, wow. Indian Muslim music. Ang ganda-ganda. Ang chorus na Allahu, Allahu, Allahu. Ganun. Pero in between the choruses, yung mga kumakanta, kala mo flamenco. Na gumaganon-ganon na talagang out of this world talaga Yung American Junk, kayo ba sumulat ng American Junk? American Junk. American Junk. Ako nagsulat mo. Anong inspiration niyo doon? Bakit? Meron kayong personal experience? Why? Kasi yung anak ko, nung bata, gustong-gusto ng junk food. So sabi ko, junk food. Yung junk food, sabi ko, that's poison. Kaya... Kapapasok pa lang ng McDonald's dito sa Pilipinas. Diba? Kaya pala. So, American Junk. Sabi ko parang, Americanization na natin. Get it out of my system, di ba? Get it out of my blood. Got to get back to who I am, di ba? Gotta get back to who I am. Super nationalistic talaga nung song nyo, Tapos, you call it new music, I call it pollution. Your music I now see on my television, American Top 40, di ba? Ayun, kaya pala. Why is it now that they only sing a-da-da-da, a-da-da-da in English language that you people bring, di ba? That's American Top 40. Ang uso nun yung,
Da. Oo, yung ano yan eh, German band, ano? German band yun actually. Yan siguro Trio. ang kanta na narinig ko na sa buong buhay ko. Puro dada lang eh, no? Ang dali, ano? So, gumawa ko ng ganun. Pati yung accent ni Pedro, ginawa ko talagang Tagalog eh. Leave me alone to my third world devices, di ba? Walang American accent. I don't need your technology. Matigas. Di ba? Yun nga. Kaya satire yung song, ano, for yung Ito pa, situation at the time. nung linabas ko yan, may lumapit na UP teacher sa akin. Sabi niya, you know, I teach an entire course on American imperialism. It takes me an entire semester to teach it. Sabi niya, in 3 minutes, nakwento mo na lahat. Sabi ko, the power of music. Power of music. How long did it take you to write it ba? Yung lyrics? Wala. Sandali lang. Joke lang yun. Kwento-kwento lang yun. Galing, ano? Pero kumita, sir, ano? Yeah, it's a classic. Joke lang, pero kumita. One of the top 20 hits niya yan, ano? Ha? Yeah, it's up there. With one of your top 20 hits siguro, yung American Jump. Yeah. So you have Ewan. Pumapatak na naman ng ulan. Nagsulat ha. Louis Ocampo nagsulat ng Ewan. Louis Ocampo ang Ewan. For the Metropop. That was for the Metropop. But you made it so famous. I thought it's all original Apple. No. Magaling si Louis, ano, pumili ng singer. Yung ginawa niya, sabi niya, Apo talaga. Roy, kilala mo si Louis Ocampo? Oo, siyempre. Siya yung Tell Me, ano? Siya ba yung gumawa ng Yeah. Siya yung Tell Me ni Joey. Ano ako fan ako ng OPM. Mas gusto ko OPM kaysa sa mga ano, basta mga Pinoy music gusto ko. Mas gusto ko. Although DJ ako, 'di ba? So lahat ng music nakikinggan ko rin parang si Sir, ano. Lahat Russian music. Very diverse yung diverse. Pero fan talaga ako ng ng OPM. Kumbaga kasi iba yung Tagalog eh. Ha? Ramdam mo. Kasi yung English kasi, pag sinabi parang hindi mo maramdaman. Pag Tagalog na, iba yung dating. Oo, kumbaga mas mai-express, 'di ba, sir? Meron akong teacher dati. Kinuha ko na lyricist para kay Willie Cruz. Ano siya? Literature teacher. Tapos mayroon siya sinulat na lyrics na napakaganda talaga. Sabi niya, ang pamamaalam, kusang binibitin. Nasa dulo na ng dila, ngunit ayaw pa rin bigkasin. Sabi ko, ang ganda, no? Now, when you think about it, sinulat niya yun, nauna siya sa, neither one of us wants to say goodbye. Pero yun din yun, di ba? Mas mas ibang dating, mas no? feel, di ba? Kasi andun yung perfect words eh. Saka iguhit man sa langit, di pa rin babasahin. Pero sir, wala kayong tugtog ng kundiman, ganun? Si Danny gumawa. Yun ang nawala sa Pilipinas, sir, eh, no? Pero siyang ginawa na nakakatawa eh. It's called Tamad. Tamad. Ang hirap, gumis. Talagang pati yung style ng gitara parang Hindi pa. parang harana na. Harana. Di man Ito, medyo personal question to, Sir Jim, ha? Eraserheads versus Livermaya. Eraserheads. Bakit, sir? Bakit Eraserheads? I think they made a clearer mark. Mas markado sila. I mean, magaling ang Rivermaya. We sang one of their songs. Which song? May album kami called ano ang title ng album na yun? My gosh, hindi ko na maalala yung mga album namin. We paid tribute to the young groups eh. So, pinanta namin yung song by Rivermaya. So, Rico Blanco's chorus. Okay, bilis na. Pag-ibig mo, sinta. Ayun, Kisap Mata. Kisap Mata. Kinanta rin namin yung Santong Kabayo. Kinanta rin namin yung Ako'y Sa'yo.
Koy sa'yo, ikaw, ano yun? Hindi ko na maalala yung mga lyrics. Pero, mas prefer yung Eraserhead. Yes, because yung energy ng Eraserheads, iba eh. Yung dating. I could feel mo yung pagka-payups nila, UP, di ba? feel mo yung Pagka-UP nila. yung estudyante, estudyante vibe, di ba? Gusto ko yung lyrics na. Very raw. Raw yung dating nila. Pero alam mo, kahit na Eraserheads, kung magsulat parang kundiman pa rin. I'll tell you why. Ang kundiman, yung kanyang minamahal, lagi siya, lagi nasa pedestal, di ba? At saka yung lalaki, hindi maabot. Yung nagmamahal, lagi not worthy. So yun ang dating. Okay. Ilang oras na akong nagpapakyut sa'yo, hindi mo napansin ang bagong t-shirt ko. Happy siya, di ba? So, nyo, Not so worthy, it's diba? like a loser's point of view. Loser's point of view. Oh, loser's point of view. So, I always tell it to my class, alam mo, kahit na hindi mo may escape ang pagka-Pilipino mo, kahit mag-modern, modern lyrics ka pa, ganun yun. Yeah. I like them both actually, Eraserheads and River. Yeah, I like them both. Pero, iba talaga ang dating Eraserheads. Pero ako, Eraserhead ako. Eraserhead ka rin, right? Eraserhead ako. Alam mo, nag-perform kami with the Eraserheads eh. They sang our songs, we sang their songs. All right. Hanapin mo yung version namin ng magazine at saka pare ko. Magazine tsaka pare ko. Nasa Spotify yun. Nasa Spotify. Ano ba title ng album namin? Kasi yung Eraserhead, parang yung magagaling, nagsama-sama sila. Yung drummer nila, si Raymond, di ba? Lahat ng magagaling nandun eh. Galing sa mga lahat ng banda, nagsama-sama sila. Kaya, kasi tumugtog na rin sa akin River Maya. May bar ako sa Pilipinas kasi. Ibin Parokya at saka Sandwich. Sandwich, andun si Raymond yung vocalista siya dun sa Sandwich, pero drummer siya sa Eraserhead. Pero magaling talaga Eraserhead. Oo. Sa akin, Sir Jim, mukhang napagod na yata. Napasarap tayo sa kwento eh. So, inabot tayo ng 2 hours. Sorry po. Last 5 minutes, sige. Last 5 minutes na po tayo. Sir, may tayo rito, May tanong actually hindi tanong, ayan. Oo. Good evening, si Ursulita Tria, Good evening po to 3 gentlemen, your history po ng Apo Hiking Society. I'm looking forward to your national artist recognition, Apo. Oo, ilan na yung nagsabi rito, sir, ganun. Kahit di ba sinabihan ko na kayo. Dapat po talaga. No. Kasi deserve talaga ninyo. O dito, ang dami nagsasabi. Puro Ako, dapat national artist ho kayo. Thank you. Pero, ako parang, in a sense, I don't know how to take a compliment. Yun ang totoo. Parang, ngayon lang ako natututo. Dati yung sasabihin mo, for example, yung, ay naku, Jim, ang ganda-ganda ng song mo, ganyan. Politely, I will say, thank you. Pero iniisip ko, baka bentahan ako ng Tupperware or something. Encyclopedia. So, iniintay ko na yung parang tapos yung wala, ay, salamat. Buti, hindi pala kayo bibenta ng Amoy products. Parang nadidinig ko na yung nanay ko na Panayang puri. Wag kang madadala sa ganun. Kasi kung ano yung galing mo, pag masyado kang mabilib sa comment ng iba, mawawala yung galing mo. So you're always trying. Just nalalaki yung ulo mo, Parang ganun, should not be affected po. Ako talaga parang I'm uncomfortable with fame. Except on stage. On stage, I enjoy everything. Pero yung nagsha-shopping ka, mamaya, dami na nagpapasign ng autograph, tapos kasama yung mga anak mo. Feeling mo talaga parang, sorry ha. Walang privacy. Diba? Tapos papasok ka sa restaurant, ibigay sa'yo yung best table, parang, no, I just want a quiet place, please. I don't want to cause a scene for anybody.
Yung ganun. So ayun ng VIP, sir? No. Ganyan. No. Thank you. Pag sa aeroplano, oo. Gusto ko. Mas maluwag, sir. Oo, thank you. Tatanggapin ko yun. Pero, kung minsan, gusto mo lang tahimik ka. Jim Paredes is in the house. Wala, sir. Kilala kayo. Di ba? Maalala ko nga, one time kami ni Buboy at ni Danny, after a show, in Cebu yata yun. Sabi ko, di ka manood naman tayo ng ano? Punta tayo sa club. Let's enjoy. Hindi namin alam yung tumutug yung banda, mamaya may drama. Na basta yung excuse ng drama, para mahubad lang yung babae, parang gano'n. One of those mga, hindi namin alam na gano'n. Nandun kami sa corner. Nanonood kami. Mamaya, nag-i-start na. Tapos yung babae, kunwari, hinahabol siya ng lalaki. No? Tulungan niyo ako. Sabi niya, tulungan niyo ako, Sir Danny, Sir Buboy. Kinall out pala yung name niyo. Spotlight today sa inyo. Na-spotlight kayo. Sabi ko, lintik naman. Unwanted attention, ano? So exit kayo, sir. Yun lang, sir. Oo. Tapos, sir, last, pag-usapan natin yung nakaraang eleksyon, Sure. Pati hindi kayo sumulat ng kanta o jingles para kay Atty. Lenny Robredo? Gumawa ako ng isang song Tagumpay ang title. Mahanap mo yun sa... Actually, ang ganda-ganda ng song. Sinulat ko for Bito. Bito ang kumanta. Between Escalante. Ganda ng song. Anong title sa ulit? Tagumpay. Tagumpay. Sige. Hanapin mo sa ko. Sa Spotify. YouTube ko. Tapos may ginawa akong isang jingle din for Lenny na before the jingles came out, linabas ko na. Kasi parang sabi ko, itong feeling ko, pero wala pa rin tatalo sa song na Rosas. Para sa akin yun ang Song of the Year. Nagustuhan niyo talaga yung super ganda nun. Super. Rosas, no? As in, hanga ako as a songwriter. Sabi ko, talaga? I've written that. Pero hindi ko talaga style yun Agos sa puso. Sobrang ganda talaga nun. Talaga, sir. Feeling ko, that's gonna be a classic. Yun ang handog ng Pilipino nitong generation na to. Ayun ang handog, sir, Kaya lang, yun nga lang, maikli lang, Kumbaga, natapos ka agad siya Hindi, babalik yan. Babalik, sir? Hindi makakalimutan yan. That will be in our memory banks forever. Yeah. Those are one of the songs that will endure. So for our future leaders, if ever, Sir Jim, anong advice niyo, for example, na kasi dinaanan niyo yung 60s, 70s, 80s, 90s, ang dami yung dinaanan, 5 dekada yung dinaanan niyo na iba-ibang mga leaders natin. Nakakaawa yung mga Pinoy ngayon kasi hindi nila iniisip na dadating tayo sa ganitong panahon na kakainin mo na lang yung pride mo dahil nagkamali ka sa pagpili or something. Ang hindi ko matanggap, now we have the lowest literacy rate in Asia now. Lowest literacy, wow. Yung high school student, hindi marunong magbasa. Hindi ko matanggap yun. So anong advice niyo? For example, we have a new leader after this. I want a leader who loves the Philippines but is angry. Angry at our past at gusto talagang baguhin lahat. At saka hindi natatakot sabihin ang tama at mali. In other words, hindi politiko. I'm just tired of that. Si Gandhi nga, pinapagalitan ng Indian people dati, di ba? But he went through all that with all these politicians wanted his advice, di ba? Right. And he never claimed power for himself, but he was a power of his own.
When he decided na magfa-fasting siya, buong India hindi makatulog, baka mamatay siya. Lahat ng mga leaders, they decided to unite para itigil niya yung fasting niya. Gusto ko ng leader na ganun. Do you see somebody in the distance ngayon on the horizon na somebody who will lead us? No desire for We need a Gandhi, we need a Lee Kuan Yew, we need an Obama, we need somebody. Lenny is on the level of Gandhi, I think. Yung kanyang pagkatao is in the level of great people. Right. Great people who have worked. Pure kasi yung service niya eh. Very pure eh. Yeah. Pero sir, walang bullshit. Diba? Walang papogi. Di ba sir kayo yung nag-udyok na tumakbo siya na as a vice presidente? Di ba sir? Nagalit sa akin. Ha? Nagalit? Kasi plano niya senador eh. Kayo pa ang masama. Tapos sabi ko, ma'am, bet hindi na lang vice president. Lahat kami gusto siya tumakbo vice president. Pero hindi na masabi. Hindi ako natakot, sinabi ko. Tapos biglang hindi siya tumawa. Lahat nag-cheer. Tapos tumayo siya. Akala ko ba mga kaibigan ko kayo? Sama nung ending nung evening na yun. Talaga. Pero while bumalik siya, sabi niya, sige, gagawin ko. Tapos after that, kampanya na kami. Right. Sir, pakikwento, paano kayo naging close ni Lenny? Ni Attorney Lenny po. Member kami ng Kaya Natin eh. Yung Kaya Natin is a group of people who want to support good politicians. From barangay level hanggang senator hanggang No? Kasi gusto namin magkaroon. Kasi pag politiko ka, pag lumabas ka niyan sa in the world of politics, ibang astad dun talaga di ba? Madadala ka talaga ng corruption eh. So we wanted Kaya Natin to be a group of politicians who believe in the right things, no? At alam nila meron silang kasangga, meron silang kakampi, no? Like for example, meron isang congressman na na opposition na hindi bibigyan ng budget, for example, ni Duterte, di ba? Pero maraming kailangan yung kanyang community. Magre-raise kami ng pera para may pera siya. Makagawa siya ng classroom. Kisa naman yung buong term niya, wala siyang ginawa kasi wala siyang pera from the government, di ba? So, ganun ang mga ginagawa namin. Tapos si Lenny, nakuha akong member ng board. Si Lenny was a member of the board. So we would always meet as a board. Tapos lagi kami nagkwekwentuhan. Lagi ko siya katabi. No. Tapos nanonotice ko lang, sabi ko, walang ka-ere-ere itong tao ito. She had leadership, she had knowledge. Pag meeting, alam mo talaga, organized talaga mag-isip. Walang waste of time, walang alam mo yung kakayahan niya, alam yung So sabi ko, daming alam nitong tao ito. Pati yung DSWD niya, sabi niya, alam mo problema natin sa DSWD? National road lang ginagawa niya. Kung farmer ka dun sa loob, wala kang road para dalhin sa national road. Diba? Kaya wala kang mabenta. So darating dun yung kapitalista, bibilihin lahat yun murang-mura, dadalhin sa main road, siyang kikita, hindi yung farmer. Sabi niya, kailangan meron tayong roads from the farm. Oo nga, yung ganun, alam niya lahat ng problema eh. So, na-impress talaga ako. Inaisip na ibang tao yan eh. No? Oo. Magaling siya talaga. Ang style ngayon, iniisip ng tao, paano silang kikita sa gobyerno, Di ba yung joke nga? May dumating daw na politiko, di ba? Sa isang town. Ano bang problema niyo rito? Sir, wala kaming hospital eh. Teka, tawag siya. Okay, gusto ko bukas na bukas, gumawa na kayo ng plano para magtayo ng ospital dito sa barangay na to, ha? Makinig kayo, ha? Okay, ano pa yung bang problema nyo? Sir, wala kaming signal eh. That means, nag-invento lang siya ng phone ko. Pogi lang siya. Yan ang politiko mo. Yan ang politiko natin ngayon, di ba? Puro pangako. Pero ang tanong ko, sir, bakit kayo hindi naisipang kumandidato? Sino? Kayo ho.
Alam mo, Jim pinilit ako Paredes. magkandidato ng barangay captain. Mhm. Ayoko talaga, pero sabi ko, okay, community service. Hindi ako nanalo. Talaga? Kailan yun, sir? Kasi, Barangay captain. may villages kami rito, di ba? Mm. Tapos meron kaming yung tinatawag na yung mga mahihirap na na mga informal settlers, di ba? Mhm. Yung kalaban ko galing sa informal settler, ang sinasabi niya na ako daw magpapaalis ng mga Fake news, sir. Fake news. Sa madaling salita, nung election, yung mga nasa village, nagbakasyon, hindi bumoto. Mm. Yung mga informal settlers, wala naman silang pambakasyon eh. So bumoto sila. Sila yung bumoto. So natalo ko. Ah. Pero sinabi ko sa kanila, I remember, nagdidebate kami, sabi ko, bakit parang ginagawa mo automatic na masama ang mayaman? Hindi ba lahat kayo dito gusto niyo yumaman? Di ba? Yeah. So gusto niyo maging masama? Ganun ba sinasabi mo? Hindi siya makasagot. So di na kayo nag-retry, wala, ayaw niyo na. I don't like to be a politician. I just love my country and I will do what I can. As a private individual. I don't need another activity to make me more sikat or whatever. Ito ka, hindi na kasi galing na kayo doon, sir eh. No need, Gusto ko lang sa stage. Sa stage na ako sikat. Siguro kung naging politician kayo nun, sir, baka nakalbo na kayo katulad ko. Hindi ka, sir. I mean, okay, some people will think mayaman ako. No? But ako parang I don't have the desire to be ultra rich, yung ganun. You know? In fact, ang problema ko, sobrang daming lumalapit sa akin. Humingi ng ganito. And sometimes, I don't even check. Sabihin ko, kung naloko ako, problema nila yun. Kasi sila manloloko. Problema pero kayo gusto niya makatulong. Pero sa akin, I'm coming from a good place. Right. But sometimes, kung wala, sabihin ko, wala. Pero makiki-argue ka ba sa like yung babae nga na kilala ko sa Eterna. Binigyan ko ng tuition yun na hindi ko kilala yun, pero umiiyak na Galing, Tapos sabi ko, kayo pala nagpaaral. Sabi ko, hindi ka lumapit sa mga politiko. Sabi na, lahat sila hinihingi na Alam mo na. Sabi ko, lahat? Sabi niya, lahat. May itsura siya So lahat sila may ulterior motive pala. They wanna sleep with her. Yeah. So, pero alam niyo, yun din isang magandang maayos sa image ng mga Pinay na nag-Japan. Hindi, sa lahat ng mga nakilala ko, hindi sila gano'n They actually, yung ibang nationalities, maybe they're doing it, pero yung mga Pinay natin, wala. Wala akong nakita na gano'n, yung mga Pinay na, yung kasi when I saw her ulit dun sa Eterna, sabi niya sa akin, Sir, kung magsha-shopping ka, sasamahan kita, alam ko kung saan mura dito. So, dinala niya ako, Tapos sabi ko, di ba sir, sabi niya may anak kang lalaki? Baka gusto niya to, di ba? Oo, maganda. Hawak-hawak niya lahat. Ito sir, para sa daughter mo, wife mo, gano'n. Anyway, sabi ko, titingnan ko na yung electronics, magkita tayo dun sa sa kahera. So, nagpunta ako dun sa electronics. Pagdating ko dun, sabi ko magkano? Binayaran niya na lahat. Tapos sabi ko, no, sa akin yan. No, please. Sabi niya, sir, tinulungan mo ko dati. Sabi ko, pero hindi naman ako humingi ng kapalit. Sabi niya, sir, paminsan-minsan naman matuto ka naman tumanggap. Importante sa akin to, sabi niya gano'n. Halos naiyak ako nung sinabi niya. Iyak kayo. Sabi ko, big deal ito sa kanya. Sige. Thank you. Sabi ko, thank you. Talaga katindi ang pasalamat. Gandang istorya, sir, yan,
Yeah, I remember to this day because ang dami ko natutunan doon. You know. Sir Jim, kung may chance lang ako, gusto kong gawan ng movie yung life niya. Kung pwede, kontakin ko kayo minsan. Kasi ginagawa niyo yung memoir niyo ngayon, ano? Well, yung Apo. For Apo. Is that like 50-50 Apo and then the other part? Well, it's from my point of view, and we grew up together, so I don't know how much detail I'm going to put in there. That's gonna be interesting. Pero mukhang maganda siya. Pero ako, for example, no, I mean, sinasabi ng marami, legacy, may legacy ka na, everything. Ako, I don't even think of it that way. Ang feeling ko talaga, mamamatay tayong lahat. Tapos makakalimutan tayo. Okay lang. But your when music you're out there, you don't care anymore. I think your music will live on. I like, John Lennon is gone, but we still think of John Lennon all the time. Yeah, maybe. Pero sir, yung sinabi niyong yan, may naalala ako eh. Sinabi niya to nung 19, I think 73 o 71. Si Arnold Schwarzenegger, bodybuilder pa siya noon. Yeah. Sabi niya, ako gusto ko parang si Jesus Christ, hindi makakalimutan. Kaya siya nagpursige rin, di ba? So, yun ang nasa isip ko. Sabi ko, parehas ng sinabi niyo, sir. Makakalimutan, di ba? Unless Jesus Christ ka, hindi ka makakalimutan. Oh, exactly. Di ba, sir? I mean, maybe we still remember John Lennon. Kasi ilang generations pa lang yun. Pero isipin mo next century, parang footnote na lang yun, di ba? Well, I don't know. Parang, by the time we're dead, who really cares, di ba? None of us will. Ako, for me, the only real thing that we can bring, and I say this in all seriousness, the only real thing in the world, at pag nakita mo ng Diyos, isa lang tatanungin niya sa'yo. Nagmahal ka ba? Yun lang. Hindi niya tatanungin, magkano kinita mo? Ilang graming na panulunan mo? Hindi niya tatanungin yun, di ba? Madali lang sagot ko dun, sir. Maraming beses. Saka nagmahal ka ba ng Ayun. Tunay. Wala kang hiningi. Ayun, Nagmahal ka ba ng walang kapalit? Walang kapalit. Nagmahal ka ng babae. Unconditional love. Yeah, unconditional love. Unconditional, Yun, sir, Saka I always say na kung minsan yung pinaka nakakainis na tao, bakit mo iti-treat ng with respect? Di ba? Palagay ko, God doesn't always want to appear nice. The test is, can you love somebody who is not nice, di ba? It's easy to love somebody na lovable, no? Pero yung tao na it's hard to love, yun ang parang malaking challenge, God tells you, love thy neighbor as you love yourself. So kahit na asshole, love mo yan. Or at least huwag mong bastusin. Di ba? Pero isa lang, may tanong ako, sir, balik tayo sa politika. May isang tanong ako, sir. Pabulong naman, kakandidato ba si Atty. Leni Robredo sa mid-election? Hindi ko alam. I haven't seen her since Harvard. Wala ko. Okay. Sir, promote nyo niya, sir, yung show nyo sa susunod. Well, hindi ko naman po-promote itong Thursday kasi wala nang ticket. Wala nang ticket. Yung sa Music Museum. Basta you'll hear about it. Saka wait for my new song. Right. Tuwa kayo. Excited po tayo dyan. Saka sir, yung pagpunta nyo sa Japan, pag-usapan natin, sir, Oh. Yeah. Looking forward to meet you guys. I would love that. Yeah. Sama mo ako sa Eterna, sir, ha? Hindi pa ako nakapunta sa Eterna kasi. Nandun ako sa Shibuya District, di ba? Oh. Crossing na yun, di ba? Yeah. Oh my gosh, talagang high na high ako dun. Yeah, I'm only 15 minutes from there. Really? Yeah. Tapos pag cross mo, makikita mo lahat itong mga young Japanese na naka-fashion, di ba? Yeah, we'll take you there. Oh my gosh, this is far out.
Tapos yung may malaking scissors, ano yun? Yung building? May malaking gunting? Gunting. Saan Ay, kayo? baka ano yun? Di ba Parang Don hobby, Quixote something yun? where you buy all your Isip hobby. ko Tom Peri, yung alimango. Hindi, yung may scissors na malaking drawing dun sa building. Mabibili mo lahat ng mga hobbies mo dun eh. Ah, Don Quixote. Hindi, Don Quixote. Hindi Hindi ako Don Quixote. Hobbies, may scissors sa building. Tokyo Hands. Tokyo Hands. Tokyo Hands, yeah. Tokyo I love that Hands. shop. Okay, Oh, okay. I love that shop. Nag-close na po yung sa Shibuya. Alam ko nag-close na eh. Lupot naman. No? After pandemic, sir, na pandemic. 3,000 plus companies nag-close down during pandemic. Apektado talaga ang Japan. Kumain kami sa Ginza once, 17 kami. Ginza. Oh. Yung uncle ko naglibre. Kutsa yung bill namin, in pesos, 260,000 pesos. Wow. Isang bill, no? Ginza. Oh. Napakagalante naman ng uncle ko. 260,000. Sabi ko, pero mo $250,000, di ba? Pero ang sarap. Baka Kobe beef, sir. Oo. Kaya. Makawagi pa yun eh. Oo. Sige, sir, ulitin natin yan. Bahala sa inyo. Si Ako hanggang Shibuya Crossing lang po ako. Igagad ko yung tumawid. Okay, sir. Matutulog na ata kayo, sir. Okay lang. Okay lang ho, matutulog na ata kayo. Sa amin, okay lang. Na ako, malapit na ako. Sige. Gosh, 12:30 na. Ang dami na nating last 5 minutes eh. Sige, I gotta go. Sir, Okay, thank you for gracing, ha? Thank you for you. gracing this interview, sir, ha? Ha? For gracing this interview. Maraming salamat, sir. I-add ko po kayo sa Facebook. Sure. My pleasure. So thank you so much. Sana hindi ito yung huli, ano, sir, ano? Oh, sige. Thank you po, sir. Okay. Maraming salamat po. Thank you and good night. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Okay, bye. Joey boy. Masaya, no? How is it? Nakaka-reminisce, no? Oo. Old times. Oo. So marami tayong mga nanonood dito, eh, no? So best friend. Sunday night tayo, 1:30 na. Oo. Shout out. Early Monday morning Seven night. Samurai. Shout out, ano? Martino World. So shout out, Super Mamshi. Shout out sa iyo, no? Jake, ha? Ayan si Jake. Jake, Nag-enjoy ba kayo sa thank you, Jake. Hindi ko matanong yung mga ano mo lahat eh. Kasi dire-diretso yung usapan eh. Hindi makasingit. Hindi, actually yung mga tanong natin naas natin lahat eh. Hindi, yung yung dito, yung mga tanong yung sa chat? Sa chat, Super Mamshi, ayan, ayan. Jeya, Adnileb, dami nanood eh. Okay, Gings, moment, thank you for watching, Range Jipping, Range Jimping, Sark Adventure, thank you. Sark. Thank you sa inyong panood. Thank you, Super late na tayo, 1:30 AM. Rosana Narumi, thank you. Teka lang, ano ko lang to, shoutout ko lang to. Jaime Damsil, Malaya PH, thank you so much, Dove Server 01, thank you so much for watching, Thank you. So, Gear Vlogs, thank you so much. Si Gis, thank you so much. So, hindi ko na mabasa yung mga nyo, mga comment nyo ngayon, kasi ina-unpack na rin to si Joey. Hindi, nag-aalala ako kay Sir Jim, baka storbo na tayo. Oo. 12:30 AM na doon, di ba? Oo. Advance tayo 1 hour eh. So, tapos Herma Carcol, thank you so much, Wala ka ba trabaho bukas? Yes, Makise, ako alam mo naman ako, lagi akong libre. On your own time ka eh. Yan, sabi nga ni Sir Jim, di ba? Gawin mo yung yung masaya ka para sikreto, di ba? Yun. Ella Cruz, thank you so much. Ursulita Tria, thank you so much, Cyrus Abelencia, thank you so much for watching, Shout out sa inyong lahat, Dami, hindi ko na mabasa lahat tuloy. Okay, so Kalindi. Salamat to everyone. Maraming salamat, So, Joy Boy, yung sa susunod, si Arnel. Mukhang masaya rin kay Arnel, tingin mo? Tingnan natin. Kung ma-tempo natin, may time siya.
Pero, thank you ha. Thank you, Joey ha. Thank you so much. Nag-enjoy ka naman. My pressure. My pressure. May pressure. O sige ha. Hinahanap ka na ni Mrs. ha. Okay. Ako si Mrs. bumasok na rin dito Sabi ko lang, wait. Gumanon din ako Gumanon ka rin. Oo, sumenyas na rin daw. Okay, maraming salamat. Sige, Maraming salamat. Thank you so much. Yeah. Sige, Joey. Mauna ka na. Good night. Alright. Oo. Mag-ano pa ako dito. Magbabati-bati pa ako ha. See you later. Thank you so much. Bye. Alright, so sana nag-enjoy kayo sa ating Ninja Talk ngayong araw po ng Sunday, December 4. So may mga susunod pa ho yan. Every Sunday mayroon tayong mga personalities na kakausapin. Sana nag-enjoy kasi nag-enjoy kami rito. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat po sa inyo sa susunod. Bukas po, siguro mag Roy the Destroyer po tayo after po ni Rapid Fire sa pagkatao po ni Sir Roy Mabasa. Okay, manunood din kasi ako, excited din ako Thank you so much sa lahat ng pumunta ngayon. Sana okay magsawa.